Palakad-lakad si Adelina, hindi mapakali. Mag-isang taon na yatang ganun ang kanyang disposisyon. May mga oras na nalilimutan niya ang mga problema, ngunit mayroon ding mga pagkakataong hindi siya mapakali at gusto niyang mapahagulgol. Hindi lang niya magawa. Papalapit na ang 12 taong gulang niyang anak na si Xerxes. Sinundan siya nito sa muog. Sakay ng bisikleta nito. Oh, he was such a handsome boy, like his 2 older brothers, Zacharias and Alexander. Kahawig ang mga ito ng kanyang asawa si Leandro. Si Xerxes ang kamukha ni Leandro. Bughaw rin ang mga mata. She wondered if Xerxes looked like another brother of his Lopi. She shuddered just remembering that her husband had been unfaithful when he was still alive. Mama, what are you doing here by yourself? Nakangiting tanong ni Xerxes. Mukha na itong binata sa edad nito. Lahat ng mga anak niya ay malalaki at matatangkad katulad ng ama ng mga ito. I'm just enjoying an afternoon walk, sagot niya. You miss Papa, do you? Yes, we will do, Mama. Tumayo siya, hinaplos ang mukha nito. Would you mind going home and telling Manang to prepare my favorite snack? Celery and cream cheese? There's my good boy. Nakangiting nagpidal na ito palayo. Sa kanya pinakawalan ang kanyang mga luha. Isang taon na ang nakalilipas mula nang pumanaw ang kanyang asawa. Kapwa sila sakay sa kotse nito at nagtatalo sila noon dahil inamin nito na nagkaroon ito ng anak sa ibang babae. Hindi na dito nabanggit sa kanya ang mga detalye dahil nagalit na siya at nagwala. Hindi niya matanggap ang sinabi nito. Paano nito nagawa yun? Kayong nangako ito sa kanya na siya lang ang babae para dito. Naglakad na siya pabalik sa bahay at naabutan niya ang kanyang biyanan sa komedor. Nakangiti ito sa kanya. Have tea with me, my dear. Dumulong siya sa hapag at kumain din habang malalim iniisip. Should she tell her mother-in-law about the other Salazar? The illegitimate Salazar? Isang taon na niyang kimkim sa puso niya ang bagay na yun at hindi niya magawang sabihin dito. Sa isang banda ay masama pa rin ang loob niya sa ginawa ng kanyang asawa. Lalong higit sa babaeng naglakas loob na gawin ang asawa niya. She decided to keep the secret to herself. Kaya rin, nag-aaway sila mag-asawa noon ay dahil gusto nitong ilantad na ang ng anak nitong yun. Ayon dito, ay may 3 buwan pa lang malaman nito ang tungkol sa bata at gusto nitong itira yun sa asyenda. Hindi niya matanggap yun at paano ang ina ng bata. Hindi niya alam kung ano ang plano ng kanyang asawa para sa ina ni Lopi. Ang tanging alam lang niya ay hindi siya makakapayag na maging ito ay titira sa asyenda. Kung sakaling hindi ito titira doon, hindi maaaring hindi nito dadalawin ang anak nito roon. At paano siya? Magiging isang katatawanan siya at higit sa lahat. Buhay na alaala ng pagtataksil ni Leandro ang batang yun. No, she was going to keep it a secret. Kahit pinabagabag siya ng kanyang konsensya, ililihim niya ang lahat ng yun. The boy didn't have to suffer much, though. Paradalhan niya ito ng sustento, paradalhan niya ng tulong. Sana lamang ay hindi na niya ito makita pa kailanman. Ipinahanap niya sa isang investigador ang bata, pati na ang ina nito. She never bothered to look at the woman's picture.
She looked at the photos of Lupi Salazar, her husband's illegitimate son. Oh God, he looked exactly like his father, like their children. Isang bayarang babae ang ina ni Lupi ayon sa report ng investigador. Nagpadala siya ng isang taong mapagkakatiwalaan upang bigyan ng educational plan ang bata. Binigyan din niya ito ng allowance buwan-buwan. Still, her conscience wouldn't leave her alone. Tila lalo pa siyang nabagabag kaya nagpasya siyang puntahan ng mag-ina. Sa isang squatters area na Sabihin siya nakarating. Mabilis naman niyang nakita ang tirahan ng mga ito. Lalo siyang binagabag ng kanyang konsensya. Kumutok siya sa pinto at matagal bago yung bumukas. Isang pupupungas-pungas na babae ang sumalubong sa kanya maya-maya. Anong kailangan mo? Tanong ng babae. Pauspang tinig, halatang bagong gising. Gusto sana kitang makausap. Ikaw si Paula, hindi ba? Tuloy. Umupo ito sa sofa at nagsindi ng sigarilyo. Ikaw ba yung asawa ni Leandro? Ako nga, nadalo ka. Gusto ko lang magbigay ng tulong. Ngumiti ito. Mayaman talaga si Leandro, ano? Mukhang mabait pa kayo. Tatanggapin ko ang lahat ng tulong na kaya niyong ibigay. Accept lang ako ng accept. Kung gusto mo, quiet lang ako. Quiet lang ako. Ang gandang ligaya naman nito. Hindi mo na itatanong. Birthday ko ngayon. Happy birthday. She was confused suddenly. Paano mo nagkikilala ang asawa ko? Tanong niya. Sa dati kong pinapasukang club, nalasing siya, nag-take out ng babae at ako ang na-take out niya. Minalas dahil napuruhan yata ako at nabuntis. Sa totoo lang, hindi ko alam noon na siyang nakabuntis sa akin. Kahit nung lumabas na si Lupi, hindi ko siya naiisip dahil may mga nakasama rin akong puti. Pero bumalik siya sa club mahigit isang taon na rin at naalala ko siya. Paano hindi? Kamukha siya ng anak ko. At ipinakilala ko sa kanya ang bata at nagkaroon ng mga test na siya ang nagpagawa at nakumpirma na anak niya si Lupi. Isang tingin lang, alam ng kanya talaga ang bata. Nakita mo na ba ang anak ko? Iniabot nito sa kanya ang isang picture frame. Gwapo, kamukha ni Leandro. Matalino at napakabait na bata. Medyo matigas lang ang ulo, maprinsipyo. Nasa eskwelahan siya ngayon. Graduating na rin ang elementary. Nanguniraan din niya ngayon. Hindi nagkakaroon ng malalim na relasyon ang kanyang asawa at sa babaeng ito. It was but a one-night stand. Salamat sa asawa mo, nakapag-aral siya. Ang totoo, akong tumutulong sa kanya. Wala na si Leandro. Wala na? Nasaan na? Patay na siya. Noong nakarang taon pa. Mukhang nabigla ito at maya-maya ay nagkibig-balikat. Kaya pala hindi na bumalik. Akala ko noong una nagbahag na ang buntot. Kahit kailan, hindi ako nag-ambisyong maging asawa niya dahil alam ko naman kung saan niya ako nakuha. Isa pa, mahal na mahal ko ang anak ko. Kung kukunin niya sa akin si Lupi, hindi ko kaya. Tutulungin ko kayo. Makakaasa ka. Nagpasalamat ito sa kanya at siya naman ay nagpaalam na. She felt glad. Parang isang tinig ang nabunod sa kanyang dibdib. Pauwi na siya ng isang malaking truck ang sumabog sa kanyang sasakyan. Lalo Jamila, are you all packed na? Oo anak, tara na't baka mahuli ka pa. Ikaw pa naman ang pinakamagandang abay doon sa kasal. Siya nga naman madam, ani Jamila. Ang in-house makeup artist ni Chloe. Binabay ito. Ipinadala pa niya ito sa Amerika at Paris para mag-training. Napangiti siya.
na lang talaga ni Yaya Chidin kung ano ang sasabihin para mapangiti siya. Lumabas na siya sa shoot ng 3-star hotel, kung shoot mang matatawag yon. Iyon ang pinakamalaking silid ng nasabing hotel sa bayan niyon ng San Antonio, kung saan gaganapin ang kasal ng kanyang pinsan, si Ate Lina. Nakahihira na sa aisles ang kanyang mga alagang sina Carrie, Charlotte, Miranda at Samantha. 4 na toy paddle. Ipinangalan niya ang mga ito sa 4 na bida sa paborito niyang TV show na Sex and the City. Buhat-buhat ang mga ito ng kanyang niyaya. Dahil maliit ang silid sa hotel, ay 2 ang kinuha niya para sa mga yaya at sa mga aso. She loved her dogs to bed. Hindi niyan ipagpapalit ang mga ito sa kahit na ano. Good morning, my beauties. Anya, inisa-isa ang mga alaga at nang masigurong masaya ang mga ito, ay lumakad na sila. She understood why her cousin had to get married at Hacienda Salazar. The place was just breathtaking. Ang hindi lang niya maunawaan ay kung bakit hindi pa ito suwestyon. Sa mapapangasawa nito na gawing deluxe ang hotel na pag-aari ng lalaki. Kung sa bagay, hindi dinarayo tulad ng Boracay ang San Antonio, ang bayan kung saan naroon ang asyenda. Gayunman, para sa isang tulad niyang isinilang na hindi sanay, na hindi first class ang tinutuluyan at gamit, ay nakakairita ang ganoong accommodation. She wanted to stay in the mansion at Hacienda Salazar, but she arrived the other day. She saw her nieces there, a wedding guest, apparently. Umalis agad siya ni hindi na niya nakilala ang mapapangasawa ng pinsan niya. Ngayon si Ko.Dhl Manuto, ang babaeng umagaw sa hindi lang 2 kundi 3 nubyo niya. Kung hindi lang siya abay sa kasal, ay hindi siya mag-aabalang dumalo. Baka nakagawa pa siya ng eksena kasama si Ko.Dhl. Ano oras ba tayo lalakad pa uwi, anak? Tanong ni Yaya Chidin. Naging yaya niya ito noong nasa high school na siya. Before that several nannies took over her life, walang oras para sa kanya ang kanyang mga magulang at tanggap niya yun. Kailangan ng mga ito ang sikasuhin ang kanilang malaking negosyo. When she was young, she had a best friend, a dog, pero nagkasakit yun at namatay. Gayunman, ay hindi nawala ang pagmamahal niya sa mga aso, kaya 4 ngayon ang inalagaan niya at tinatrato parang mga anak niya. Early Yaya, baka 1 hour lang tayo sa reception. I don't want to mingle with that little bitch Ko.Dhl Manuto. Kalimutan mo ng galit mo sa babaeng yun, anak. At nang makapag-enjoy ka naman sa kasal ng pinsan mo. Yaya, she stole 3 of my boyfriends. Hindi rin naman maiging nobyo ang mga yun kung nagpapaagaw lang. Hindi naman point, Yaya. The point is, she bluntly seduced them all. Kahit ng high school sa IS ay talagang inggit na inggit na sa akin ang babaeng yun. I can't blame her. After all, I am prettier. But seducing 3 of my boyfriends, that's just too much. Itinaas niya ang mukha at sinipat yun sa rearview mirror sa unahan. She looked perfect. Sadyang mahusay si Jamila dahil sa utang na loob nito sa kanya, kaya sa kanya pa rin ito na mamasukan. Kahit maaari na itong magtayo ng sarili nitong beauty salon o maging isang makeup artist sa mga artista. She compensated him well. Bukod doon ay pinapayagan niya itong magbigay ng seminar sa artistic stylist na siyang sideline nito.
She came from a very well-to-do family. Pinsan ng kanyang daddy ang daddy ni Ate Lina. Mas mayaman sila kaysa sa mga ito. May publication sila sa buong Asia. Distributor din sila ng mga papel, copiers, at printing and building materials sa major cities sa Asia. Bilhin ang halaga ng negosyong nagsimula sa lolo at lola niya. Panahon ng retirado ang mga ito ngayon. At dahil retirado na, walang ginawa ang mga ito kundi punahin siya. Ang isang apo ng mga ito. One would think they would spoil her to death, but they criticize her instead and frown on her lack of responsibility. Hindi niya maunawaan kung bakit pinaghahanapan ko siya ng mga ito gayong nagtatrabaho naman siya sa kanilang kumpanya. Isa siya sa mga accountant ng kumpanya dahil accounting ang kursong natapos niya. Hindi siya nakapasa sa board exam dahil aminado siyang hindi siya mahusay na estudyante. Hindi niya nagpapasok nung nag-aaral pa siya at ginagawa na lang ng diskarte para makapasa. Gayunman, nasa payroll siya ng kumpanya bilang accountant. At may opisina siya roon. Iyan lang, bihira siyang pumunta sa opisina. Kadalasan kapag bumibisita lang ang kanyang lolo at lola sa Maynila. Sa pala ng malagi ang mga ito, sa isang private island na pag-aari nila roon. Nang makarating sa hacienda ay agad siyang bumaba ng sasakyan at nagpatid sa mga nakaantabay ng golf cart patungo sa beach. Nang makarating doon ay napansin niyang wala pang tao. Ang sabi ng wedding coordinator ay maaga raw siyang dumating. Agad na tumaas ang isang kilay niya. It says 3 o'clock in the invitation. Yes, ma'am, but we'll start at 4. Inilagay lang nila na 3 o'clock para dumating sa oras sa mga ito, ang mga tao. Alam naman po ninyo ang mga Pilipino pagdating sa oras. It's only a quarter before 3, but there are refreshments prepared for the guests. Afterwards, you will need to go to the mansion, ma'am, for a pictorial. Hindi kaya ata naulong kagabi. Napagugay siya ng hangin. Umilig bigla ang kanyang ulo. Hindi niya kasalanan yun. Kasalanan ng wedding coordinator, sana'y pinadalahan siya nito ng text message. Palapit na siya patungo sa cocktail area na matigilan siya. Naroon si Condesa, sirang-sira na agad ang araw niya. Huli niyang nakita ang babae kahapon bago pa yun ay pinagyayabang nito sa ibang kakilala nila na pinagpalit siya ng review para dito dahil boring daw siya. After that, she saw her naked in her boyfriend's bed. The worst part was Condesa managed to seduce those men. Ayun hindi niya matanggap. Oh well, little beach fest on her leftover. Nevertheless, she vowed never to be in the same place as the beach. Wala lang siyang magawa ngayon dahil bisita ito at abay naman siya sa kasal. Sa mga nilapitan uli siya ng wedding coordinator at sinabing magtungo na siya sa mansyon kung saan nagaganap ang pictorial ng brides. Kasama ng mga abay nito, nagtatinuli siya sa golf cart. Sa gintong mansyon ay walang lang sumalubong sa kanya. Marahil abalang-abala na ang lahat. Nilakad niya ang patungong bahay at napigilan siya sa paglalakad nang marinig ang familiar na kahol ng kanyang aso. Samantaan niya, kahit tahol ng aso niya, kilala na niya kung sino yun. It was a mental-like playing area around trees. So she decided to walk toward the trees lined up on the left side of the lawn. Muling tumawid ang aso sa direction yun. Kilala niya si Samantha at hindi mahilig tumahol ang aso yun.
What is going on? Where's Yaya? Where the dog, Nangis? Mukhang hindi kanya ang araw na yun. Ayun na ayaw niyang napapabayaan ang mga alaga niya, kaya may sariling tagapag-alaga ang mga ito. Umiinit ang ulo niya kapag napapabayaan ang mga aso niya. Pagsilip niya sa likod ng isang malaking puno, ay nabigla siya sa nakita. Ilang di pa mula ron. Sa likod ng isang malaking puno, dahil magkakahilira ang mga naglalakihang puno, ay hindi kita kung ano ang nangyayari sa likod niyan. Ngunit dahil sumilip siya, ay huli niya sa akto ang isang salarin. Isang pervert ang nagsasamantala sa kanyang aso. Kitang-kita niya ito sapagkat naka-side view ito. Nakabukas ang pantalon nito. Nakalunay yun hanggang sa tuhod nito at hawak-hawak nito patalikod si Samantha. Sa tapat ng malaking umbok niyon ng tutot nito. "Why, you pervert?" Singhal niya. Umasa ang matinding pandidiri at galit niya. Sinulog niya ang lalaki at agad na inagaw mula rito ang aso niya. Isang sampal ang pinakawalan niya sa pisngi nito. "How dare you try to rape my dog?" Mukhang mabigla ito. Napaaltras ito. Dahil nakababa ang maong na pantalon nito, ay nawalin nito ang balanse at naupo sa lupa. "Paano mo nakuha si Samantha? Ano ba ang pinagsasabi mo?" Mukhang mainit ang ulo nito. "Aso ko ito. Paano mo nakuha? May tagapag-alaga siya. Anong pangalan mo? Sabihin mo sa akin at isusumbong kita sa boss mo." Malamang ay hardinero ito roon. Kupasing t-shirt, kupasing maong, na butas-butas at kupasin at butas din baseball cap na itim ang suot nito. Well, the gardener had a sick pastime. Tiyak na hindi ko gusto yun ang pinsan niyang mag-employo ng isang katulad nito. Isang sampal ang muling pinadapo niya sa pisngi nito nang maalala ang tangka nito sa kanyang alaga. Halos maninig siya sa galit. Mukhang naiinis ito. Inalis nito ang suot na baseball cap, bagya siyang natigilan. Bughaw ang kulay ng mga mata nito. He was gorgeous, and the trust sense of the word dropped dead, rudely, dangerously gorgeous. Ulitin mo pa at papagtura na kita. Ano ito? Tila mainit ang ulo. "And what are you going to do? Slap me back?" Matapang na tanong niya. May isang stupid ang tugon yun sa sinabi nito dahil tago ang lugar na yun. Maaari kong gawin ito sa kanya, ngunit hindi niya naangot ang kanyang sarili. Umatras na lamang siya, kaya pa rin ang kanyang aso. "Hahalikan kita!" Galit pa rin wika nito habang inaayos ang pantalon nito. She couldn't help but look. Oh, her curious eyes, eager to see something. Alas, all she could see were his boxers. "I would rather die than let the pervert like you kiss me. You are going to rape my dog. Ano akala mo sa akin para sabihin ko sa'yo? Gusto akong ihian yung aso mo, kaya binitbit ko. Puro kamalasan sinapo nitong sa noo." Sa kahinagod ang ulo, his cipher was still open. "Aren't you going to close that?" Pinundulatan niya ito. "Kung kaya mo, sige, sara mo." Pero iritado na ito. Inayos nito ang t-shirt nito. Nasa gayon ay nakatakip yun sa nakabukas na zipper ng pantalon nito. "Serves you right, pervert." Ganun na lang ang pagkabigla niya. Nang inilang hakbang lang nito ang pagitan nila at saka siya hinagkan sa mga labi. Ginawa siya na hindi agad niya nagawang makapagsalita.
After a while, she realized he was a great kisser, and he had such soft, sweet lips. He tasted of soda, mint, and cigarettes. She never thought the combination would taste great. Bago pa siya tuloy ang makapagsalita muli, ay tinapos na nito ang halik. Saka siya nilagpasan. She stood there dumbfounded. Had she just experienced a wonderful kiss from a stranger whose she was ready to kick on the few moments ago? Hindi siya makapapayag. Malas. Ang malas ko talaga. Gusto na umuwi sa luping, ngunit masyadong mahaba ang biyahe at nangihinayang siya sa nagastos niya sa gasolina pa lang. Hindi naman brand new ang kanyang sasakyan at magastos yun sa gasolina. Hindi siya ang tipo ng taong magsasayang ng pera sa ganung bagay. Kinabagahan siya. Ilang araw na sa katunayan, sa wakas kasi ay nagpasya siyang puntahan ang kanyang amang nakilala lamang niya sa pangalan. Ang sabi ng kanyang ina, isang customer nito sa club ang ama niya. Hindi kailanman itinago ng kanyang nanay ang trabaho nito. Lumaki siya sa squatters area at ang kanyang ina ay nagbibenta ng aliyo. Pinatigil niya ito sa ganong trabaho, ngunit matigas ang ulo nito. Tumigil lamang ito nang makapagtapos na siya ng high school dahil ayaw na niya magtrabaho ito, kaya siya ang naghahanap ng mapapasukan. Mahirap, ngunit malaking tulong ang educational plan niya para mapagsabay niya ang pag-aaral at ang pagtatrabaho. May educational plan siya na ayon sa kanyang ina ay binigay ng kanyang ama. Ang sabi nito, wala na itong balita tungkol sa kanyang ama. Bagaman, ang sabi dito ng totoong asawa ng kanyang ama ay pumanaw na ito. Isang bagay na hindi raw pinaniwalaan ng nanay niya. Nangako rin daw kasi ang asawa ng kanyang ama ng tulong na hindi naman dumating sa kanila. Ang naging tulong ng kanyang ama ay ang educational plan at ang perang ipinapadala nito noong una. Natigil ang lahat ng sustentong pera nito pagkatapos tumala ng asawa nito sa kanilang bahay. Malabo sa kanya, maging sa kanyang ina, kung anong tunay na nangyari sa kanyang ama. Ngunit bata pa man siya ay sinasabihan na siya ng nanay niyang huwag siyang umasa sa isang taong hindi sinadyang maging anak siya. Nung makapagtapos siya ng BS Agricultural Engineering ay pumanaw ang kanyang ina sa isang sakit. Ibinigay nito sa kanya ang pinakatago-tago nitong address ng kanyang ama. Sakali raw na gusto niyang makita ito. Ngunit hindi niya ito hinanap. Naisip niya na baka makasira pa siya ng pamilya nito kung sakali. Bukod sa ito, ang hindi nagpakita sa kanila, ibig sabihin ay hindi sila welcome sa buhay nito. Naunawaan niya yun at natanggap na rin niya sa pagdaan ng panahon. Naghanap siya ng mapapasukan at natanggap siya sa Dole. Nagdestina siya sa Oahu, Hawaii, kung saan naroon ang malaking plantasyon ng kumpanya. Ilang taon din siyang masukan doon hanggang sa magkaroon ng opening sa isang vineyard sa Napa Valley sa San Francisco, California. Marami siyang natutunan at marami rin naipong pera. Mayroong taon na rin ang nakararaan nang iminungkahi sa kanya ni Ashimero, isang Japanese na kasamahan niya sa trabaho na manegosyo sila sa Pilipinas. Malaking sugal yun, ngunit ginawa niya walang mawawala sa kanya dahil wala na siyang pamilya. Sa simula pa lamang ng malaking pineapple plantation nila, ay natiyak na niya magiging maunlad yun. The first 4 years went by so fast. He loved those times.
Sa mga panahon yun, niya nakilala si Claudette. Anak ito ng manggagawa sa plantasyon at nag-a-apply na maging sekretarya niya. He wanted to spend his life with her, but a few months ago he saw her with a chimero. He caught them together in his office, making out. Galit na galit siya at marahil batid na siya meron na hindi na sila magkakasundo nito, kaya nito nakaraang buwan ay sinabi nitong ibibenta na nito sa ibang tao ang share nito sa kumpanya at babalik nito sa Japan kasama si Claudette. Lalo siya nagalit dahil agad nitong naisip na hindi niya magagawang bilhin ang party nito. Out of spite, he told him he would buy his shares. Huli na bago niya nakwentang kulang siya ng 2 milyon piso na gusto niyang itapal sa mukha nito. Hindi kaya ng kanyang ego na bawiin ang sinabi niya rito. Naisangla na rin niya pati ang kanyang bahay. Ngunit kulang pa rin ang pera niyan. Ayaw niya makuha ng ibang namumuhunan. Posibleng malaman niyo yung 2 taksil. Last option niya yun. Una, gusto muna niya humingi ng tulong sa kanyang ama. Hindi niya inaakala na aabot sa kanyang lahat. Ngunit mahigpit ang pangailangan niya. Handa siyang ito ang maging kasosyo dahil ama naman niya ito. Umaasa rin siyang may isip nito ngayon lang siya humingi ng tulong dito. At baka sakaling pagbigyan nito ang loan niya. Naglakas loob siya kaya hayon siya ngayon. Pinuntahan niya ang address na binigay sa kanya ng kanyang ina bago ito pumanaw. Unang punta niya, nagkataong may okasyon pa. Akala ng guardia ay bisita siya. Sumalunod pa nga ito sa kanya bago siya pumasok. Tutulong na sana siya sa mansyon nang mapansin niyang nakabukas ang safer ng kanyang pantalon. At kung hindi ba naman siya minamalas, nasira ang safer yon. Nakahiyang mag-ayos ang safer sa lugar na posibleng daanan ng mga tao kaya nagkubli siya sa likod ng puno. Pero nagulat siya nang may isang asong dumating at gustong ihian ng kanyang paa. Natural na agad niya itong binuhat. Pagkatapos ay isang babaeng luka-luka naman ang biglang nag-akusa sa kanya ng kung ano-ano. Ang malas nito, hindi maganda ang mood niya. Nahalikan niya ito nang wala sa oras. Bukod sa masyadong matabil ang dila ng babae ay pinagsasampal din siya nito. Lalo tuloy nag-iinit ang kanyang ulo. Batid niya bisita ito sa okasyon. Isang kasama marahil at alam niyang mas nalagay sa alanganin ng kanyang ipinuntaroan. Ngunit pinangunahan siya ng inis. Ilang linggo na siyang pinangunahan ng inis at galit niya. Hindi madaling tanggapin ang mga nangyari sa kanya. Ang ng kaya ako, ano ba yung ginagawa ko rito? Minsan lang ako nakita ng tatay ko at hindi na siya bumalik. Nung magpunta ang asawa niya sa amin, natigil na ang sustento. Malamang nag-aaway sila. Malamang ginusto lang ng asawa niya makita kami ni nanay, makilala ang kalaban niya. Lumaki ako sa pangaral ni nanay na huwag umasa sa tatay ko dahil hindi ako pinlano. Isa kong aksidente, kaya anong ginagawa ko rito? Hey stranger, nilingon niya ang babae. Nabigla siya nang dumapo na naman sa kanyang pisngi ang palag nito. Serves you right for kissing me. Gigil siya nito, ngunit nagtimpi siya at pinagmasdan ito. Noon naman niya na pagmasdan ito ang gusto. Maganda ito. Malapit sila ang kinis ng kotis nito. Perfecto ang makeup, samantalang sosyal at halata rin suplada at maldita ito. Isa pa, halikan rin kita, banta niya. You weren't there. Testing in mom. Testing? Sampalin ko kaya ulit parang may kiss uli ako. I'm being a fool. What is it about this place that makes me feel this weird? I'm actually attracted to this man. Of course not. Yuck.
Never would I be attracted to a low-life sleazeball like me. Okay, so maybe he's not a sleazeball or a pervert. Maybe I caught him at an awkward time and I misjudged him. But he had absolutely no right to kiss me. Granted, it was a very nice, wonderful kiss, but he still shouldn't have. You're wasting my time. Nakairap na nilagpasan na ni Crow ang lalaki. Nakasunod ito sa kanya kaya muli niya itong hinarap. Please don't follow me. Hindi kita sinusundan. May sadya ako rito. Napahiya siya, ngunit nakataas pa rin ang kanyang noong. Mayroon ng wedding coordinator doon sa walang Diyos at sinamahan siya nito sa pictorial. Post na siya ng post at maging ang kanyang mga alaga isinama pa sa picturean. Bridal portraits ang kinukuhanan kaya hindi pa rin niya makita ang groom. Akin.Alam, you look so lovely, wika niya sa pinsan. Rocker ang estilo nito ng pananamit. Sin. Ngunit ng araw na yun, ay babaeng babae at bride na bride ang itsura nito. Napabuntong hininga siya. Isinilang siyang romantiko kaya ang isang blushing and blooming bride na tulad nitong halatang alangas pagmamahal ay mayroong dulot na init sa puso niya. Nagtanong niya sa sarili kung kailan kaya niya makikita ang lalaking para sa kanya. Matagal na siyang naghihintay, ngunit wala pa rin dumating. Sure, she went out with a lot of men and thought that each one of them was the one. But they all turned out to be jerk. But she never lost hope. Marami ay kabaliwan na ang pag-iisip ng gano'n sa panahon ngayon, lalo't uso na ang hiwalayan at tila wala nang magtatagas na relasyon. Subalit habang tinitingnan niya ang kanyang pinsan, batulagad niya sa puso niya na magiging masaya ito habang buhay. At Akin.Alam was her favorite cousin. Sinabi ko, she really judged her. Sawang-sawa na siya sa mga taong ang tumingin yata sa kanya ay isang local Paris Hilton. Without the sex scandal, of course. Ang tingin marami sa kanya, kabilang na ang mga lolo at lula niya, ay wala siyang kwenta. Hindi maaasahan at panay-party ang inatupag. Salamat na lang at hindi siya pinapwersa ng kanyang mga magulang na magtrabaho kahit 29 anyos na siya. Sapat na mga ito ang dumadalaw siya sa opisina at least twice a week para sa posisyon niya roon. They simply wouldn't understand me because they are old. Old people expect too much. Too damn much. You look beautiful as always, Glow, ay ni Adelina. And you look stunning. You think my groom would like my bridal look? He would adore it. Hinagkay siya nito sa pisngi at nilaya na siyang umalis. Hindi niya naitanong dito kung saan o kung sino ang lalaking nakita niya kanina sa labas. Kamag-anak ba yun o hardinero sa mansyon? Kung nagbabasihan ang itsura ng lalaki, ay maaaring masabing kamag-anak ito. Ngunit ganong may kasal at ang damit nito ay parang sa ordinaryong tauhan. Ano pang naiisip niya kundi isang GIBB ng masukan doon? Sayang? At bakit ka naman hinihinayang? Enough about that blood. Just enjoy the reading, don't let condescending your day. Magkakasama na sila mga babaeng miyembro ng entourage patungo sa beach, sakay ng mga golf cart. Pinapila na sila ng maayos ng wedding coordinator. Kung bakit naman naglilikot ang kanyang mga mata, gusto niyang matanawan ang lalaking naghalik sa kanya. Oh, will you please close? Sinipat niya ang kanyang relo, alas 4 na. Ngunit hindi pa rin nagsisimula ang march at wala pa rin ang kanyang kapariha. Very sponsor siya.
Tinanong na niya ang coordinator, "Ma'am, nandito po siya kanina pero biglang sumama ang tiyan." "For heaven's sake," sabi niya. "Hindi po bale, nakakuha na po ng ipagpalit. Magsisimula na po tayo." Makalipas ilang minuto ay nagsimula na ng tumugtog ng isang island band. Kaya namin namini na kahit na na-delay ng kaunti, walang isang bisita mukhang naiinip. Lagi nakangiti. Samanag din at hindi niya nagtanawan si Condesa. Maya-maya ay pinakilala na siya na coordinator sa magiging kaparihan niya. Ganun na lang ang pagkakatigagal niya na makita ang lalaking sinampal niya kanina. He was now wearing a white shirt under a beige coat and a pair of beige trousers. Sandalias ang suot nito sa mga paa. "Hello, Fianni." "Ikaw ang Sab?" tanong niya habang naglalakad na sila. "Hello, L at Ace. What took you so long?" Hindi ito umimik. Nainis siya rito at nainis siya sa sarili niya dahil kinakausap pa niya ito kahit hindi ito sumasagot. Hindi niya alam kung ano ang pangalan nito, ngunit ngayon ay tinignan niya kamag-anak ito nung mapapangasawa ng pinsan niya. Ngayon nasuya pa na rin niya ang groom sa altar, ay napansin niyang magkamukha ito at ang lalaki. If he was his brother, then why wasn't he the best man? There were two best men, which defied the meaning of the word best. But since they were at it already, if this fellow was a brother, why not make him a best man as well? Nickname was a cousin. "What's your name?" Hindi nakatiis na tanong niya. She had to know the name of the man who cased her. "Lupe." Simpleng tugon niya to. Hindi ito nag-abalang itanong ang pangalan niya. Nanggigigil siya, ngunit tumahimik na lang siya. The nerve of this man ignoring her. Nagsimula ng ceremony. Isang tayo mukhang Caucasian ang nagbigay ng basbas sa ikinakasal. Apparently, the priest was a member of the Salazar family. Nung makapagbigay ito ng personal na basbas sa mga ikakasal, ay saka nagsimula ang seremony. Proper na pinamumunuan ng isang pastor. She couldn't help but threw glances at Lopi. That jerk. Mukha pa rin itong asiwa. Hindi ito maaaring itago yun. Napaisip tuloy siya kung bakit. Pasensya na, hindi ko rin po alam na may kasalan ngayon. Parang nag-relate si Lupe dahil hindi niya kalain magiging ganun kadali at ganun kainit ang pagtanggap sa kanya ng pamilya Salazar. Nagkaroon ng family meeting kung saan naroon ang matriarka ng pamilya na kung tawagin ng lahat ay mamang. Naroon din ang mga kapatid niya na sina Circes, Alexander at ang ikinasal na si Zacarias. Kamukha niyang tatlo, mahirap yung ikaila. Ang pinakamukha niya sa mga ito ay si Circes. Maging kulay ng kanilang mga mata ay magkatulad. Malayo yun sa inasahan niyang ipagkakaila sa kanya. Hindi niya inasa na totoong wala na ang kanyang ama, maging ang asawa nito. Ngayon ay nabibigyang linaw na sa kanya na pumanaw ang asawa ng kanyang ama ng mismong araw nagtungo ito sa kanila. Tinatala niya ang pitsang yun. Mahirap din ito makalimutan dahil birthday ng kanyang nanay ng araw na yun. "It's alright, iho," wika sa kanya ni mamang. "Did you enjoy the wedding?" Tumango siya. Kanya na may papakilala niya ang sarili sa matanda ay sagot lang itong napikla, ngunit agad din siyang pinagpalit na damit. Kasali na raw siya sa kasalang magaganap dahil nagkulang na isang abay sa entourage.
Napatiyanan siya sa bilis ng mga pangyayari. Nakapalahapan niya yung babaeng ubo ng sosyal na nahalikan niya. Welcome to the family, wika ni Alexander, ang pinakamatanda. Kuya niya ito. Kasama nito ang asawang si Barbara. Napansin yung tila naiilang ang dalawa sa isa't isa. O imagination lang ba niya yun? Niyakap siya ni Cersei. I feel like I'm looking at my twin. Mas lamang lang siya ng 10 paligo sa'yo. Tapping. Wika ng nobya nitong si Beatrice na nagkapagpatawan dito. Sige nga, tila napipilitang sang-ayon ni Cersei. Hindi niya iwasang mapangiti. I'm glad you came on my wedding day. Kahit nahuli ka, nakasama ka bro, ani Sakayas. Nitong sa kanya ang bagong asawa nito, si Lena. Go now, boys and girls. Kakausapin ko muna si Lupi. May party pa kayong dapat isikasuhin, ani Mama. Umalis na nga ang lahat at silang mura na lang ang naiiwan doon. Tingnan nito ang ilang mga bagay sa kanya tungkol sa kanyang ina, sa kanyang mga naaalala tungkol sa sitwasyon niya. At tinulungan niya ang mga yun sa abot ng kanyang makakaya. Bakit hindi ka lang nagpapakilala? Nakakayaman pong sabihin, pero kailangan po ako. Hindi ko sana ako makapagpapakilala kahit kailan, dahil hindi na ako binalikan ng papa ko. At hindi ko alam kung totoo ang sinabi ng asawa niyang wala na siya. Pero ito nga po, nakapanliit aminin, pero may dahilan po talaga ako, kaya ako nagpunta dito. Akala ko po nandito ang papa ko. Anong kailangan mo kay Leandro, iho? Napalunok siya. Magulang po sana ako sa kanya. Para po sa negosyo ko. Tell me about it. Nagsimula siyang magkwento rito at wala siyang nabasang panghusga sa mga mata ng matanda. Wala siyang detalyeng hindi sinabi. Maliban sa kung ano ang iksinong nadatnan niya sa pagitan ni na Ashimero at Ko.Dhl. So typical Salazar mean, really the stubborn Salazar fried. Ngiti-ngiti ito. But I'm glad you came. And I really do want you to show that walang something. Wala ko nga pong maaaring payagang dumaan sa ganyan ng walang kalaban-laban. You don't have to borrow any money from me. You will be given what you rightfully deserve. I'm going to talk to the lawyers. Maybe conduct a few tests for formality and legal purposes. I hope that's alright. Meanwhile, I will give you the amount you need. 5 million is it? Hindi po, Mama. Tulong po. Lalo siyang nanliit. Ano ba ang nangyayari yun? Ano ba ang nangyayari yun? Ano ba ang nangyayari yun? Wala siyang malaking inaasahan sa pagtungo niya ron. Wala siyang malaking inaasahan sa pagtungo niya ron. Pagkatapos ayun at biglang mula ng grasya. Nag-issue ng chiki ang matanda na tinanggap naman niya. Mamang ibabalik ko rin po ito. Sasayin po ako, Peperma. Don't be silly, iho. Consider that my first gift to my long-lost apo. Niyakap siya nito at kung bakit hindi niya siya iyaking tao ay bigla siyang naluha. Parang mayroong init na bumalot sa puso niya. Isang pamilyang matagal na niya yung pinapangarap na bukas para siyang tinanggap sa kabila ng katotohanan hindi siya sinasadyang mabuo. Bakit napakabait ng mga ito? Niwala sa mga ito ang nagalit o nagduda sa kanya. Oo, at sinabi ng matanda na kailangan niyang sumailalim sa formal na test pero natural yun. Ang pagbibigay nito ngayon sa kanya ng chike ay patunay ng malaki itiwala nito sa kanya. Tinapik nito ang kanyang likod. Well,
Now let's enjoy the party. Come. Magkasama naman sila nagtungo sa beach. Pinakilala siya nito sa paring nagbigay ng basbas sa kinakasal. Mukhang masaya ito. Sabihin hindi Catholic wedding ang naganap. Taga-Roma pala ito at kamag-anak ng mga Salazar. Mukhang nabigla ito ng bahagya sa kaalaman ng membro na siya ng pamilyang yun. Bagaman natuwa lang ito sa huli. Nakikipagpilot na ang matanda sa ibang mga kamag-anak nila pagkatapos siyang ipakilala sa mga yun. Lapitan sana niya ang isa sa mga kapatid niya nang may kumalapit sa kanyang likod. Isang babae yun, sexy, maganda, morena, at malaki ang hinaharap. Hello, handsome. Hi, I'm Ko.Dhl, and you are Lupe. Charm, sambit nito. Ibang ipinahihiwatig ng mapupungay ng mga mata nito sa kanya. If it will make you feel any better, I don't care after dating him for a month. He was so rosy in bed. Nagtanting ang mga taingan ni Chloe sa sinabi ng kondesa tungkol sa kanyang nobyong inagaw nito. Ngunit alam niyang kapag naiinis siya, ay lalong matutuwa ito. The moment of pleasure in her displeasure, she would rather eat dirt than give her the satisfaction of seeing her displeased. Boy, you really do like my leftover, don't you, Kondisa? Leftovers? Tumawa ito. They were not your leftover. You were theirs. They all left you for me. Didn't they? Iyon ang isang masaklap na katotohanan at may hinala siya kung paano nagawa ng babaeng ito na akitin ng mga lalaki niyon. 6. Ano pa ba magiging dahilan kundi yun lamang? Marahil ay pinangandakan nito ang katawan nito sa mga lalaki yun. At porque siya ay hindi mapagbigay pagdating sa bagay niyon, ay nasabik ang mga ex niya at pumatol ang mga ito kay Kondesa. I heard that you're such a loser, nang yung wika nito. You heard wrong. Then, I never slept with any of them. I'm not like you. You see? That's the difference between you and me. When a man says I'm a silly, it's because he never scored. And hence bitter, well, if a man says you are, it means you really are because you gave it away. You look, you mean like relief goods for charity. How dare you? I'm just telling the truth. You Kondesa, queen of the slap people. I am well aware of my sexuality and I enjoy the company of men from time to time. I am a normal woman unlike you, Cold. I don't have time to talk to you or might just need to take penicillin. I'm taking him home tonight. Who? The guy who you've been eyeing all night long. Bahagya siyang natigilan dahil napansin niyang nakapako kay Lupe ang mga mata ni Kondesa. The man was having a drunk at the bar. Biglang tumutol ang kanyang kalooban. Hindi maaari, not him. He's not my type anyway. Anya sa pag-asa, tatantanan nito ang lalaki sa payag niyon. Oh, he isn't. Go get him a slut. Nilawanan niya ang babae. Bagaman hindi siya mapakali. Natawin niya sa hotel ang kanyang yaya at ang kanyang mga alaga. Ang tanging dahilan kaya hindi pa siya umalis sa party ay si Lupe. Okay, she had to admit, she had a crush on him. Natuwa siyang malaman na half-brother pala ito ng asawa ng kanyang ate Lina. At noon ay
ilang nasahan ito ni Ko.Dhl. Sadyang nagwawala ang kanyang kalooban. Hindi siya nakakapayag sakaling may mangyari sa dalawa at malaki ang posibilidad na mangyayari yun. Wala nang pakialam ang babaeng malandi sa mga ganong bagay. Wala kasi itong moralidad sa katawan. Ayaw na niyang uminom ay kumuha siya ng isang inumin sa bar. Tinabihan niya si Ruby sa kasinalipan si Ko.Dhl. Mahal sadyang hindi magpapadaig ang babae sa kanya. Lumapit din ito sa bar at umupo sa kabilang tabi ni Ruby. Her common sense was telling her to get out of tree, but she would not stoop down to Ko.Dhl's level. But she didn't really want to see Ruby with this lot. Partnerin niya sa lalaki. Matamis ang ngiti. Are you enjoying the night? Mukhang napapangtastikuhan ng lalaki sa pagiging friendly niya. Paano hindi? Ganyan, tuwing nagtatama ang kanilang mga mata kanina, ay iniismeran niya ito. Hindi pa rin ito nakasagot ay sumingit na sa usapan ng malandi. Darling, would you like to walk around? It's such a lovely evening. I'm still talking to him, Ko.Dhl. He doesn't look like he's interested. Well, he would be if you stop interrupting us. Ladies, please. Wika ng lalaki. May narangang ngiti sa mga labi. I have to go. May gagawin pa pala ako. Tumahimik na siya. Tumayang lalaki, hindi kaya ng kanyang hiya na sumunod dito. Ngunit kaya ni Ko.Dhl. She lost. She just was not salty enough to flirt with the man who was trying to avoid the sticky situation. Nalagay sa ganong sitwasyon si Ruby dahil sa kanila ni Ko.Dhl. Pero hanggang pa rin ang hitad. Naka-appreciate na kay Ruby. Tanging dalawa lamang ang nakakaalam kung saan nahantong ang mga ito. Well, actually, people who knew Ko.Dhl would be able to guess where the two of them would end up well. If he's going to escort tonight, I don't like him anymore. Hindi ko na siya gross. Inisang lagot niya ang laman ng kanyang baso at humingi sa bartender ng isa pa. Hanggang sa hindi na niya namalayan kung gaano na karami ang nainom niya. Bahagya siyang nahilo sa mojitos na nainom niya. Dahil hindi naman siya sanay na uminom kahit sa mga party. Karamihan isang virgin cocktail drink ang hawak niya. Alcohol dried up the skin and she was pretty thin. I'm going for a walk. Tumayo na siya at habang nagkakasyahan, ang lahat ay naglakad na muna siya. Inipinit siya at tila nangaakit ang mataas na bahagi ng buraw kung saan mayroon siyang matatanawang instruktura. It looked like a fort, doon siya nagtungo. She sat by a big old tree near the fort. The view from there was breathtaking. Mamaya ay kinilabutan siya ng madamang tila mayroong nagmamasid sa kanya. Paglingin niya ay nabigla siya nang makita niya si Ruby. What are you doing there? Tanong niya rito. Nagpapahangin. Where's the slut? Tumawa ito. At lalo pala itong gumagwapo kapag tumatawa ito. Nakabukas ang puting t-shirt sa ilalim ng coat nitong nakabukas din. Bigla siyang parang nauhaw. Biglang parang naging mainit ang paligid. Now, those were fewer muscles on his abs. Ang mga muscle na yun ay halatang makuha hindi lang sa gym o baka nga hindi talaga sa gym kundi sa physical na trabaho. Those muscles work overnight. Please hide those abs from me. I'm a sucker for great-looking abs. Ang mapunto sa tabi niya. She could smell him, his mouth
of aftershave and bit of alcohol. Hindi niya iwasang mapatingin sa nakabukas nitong damit at nang mapatingin siya sa mga mata nito, ay agad siyang tumingin sa karagatan. Huli siya nito at walang ngiti sa mga labi nito. Nasaan ang kasama mo kanina? Tanong ulit niya. Hindi ko rin alam. You don't like her? You don't find her attractive? Pagkakita ko sa iyo, parang wala ng ibang magandang babae sa mundo. Nabigla siya. Napaka-unexpected ng tugon nito. Tila may nagliparang mga paru-paro sa kanyang sikmura. Kilig na kilig siya. You really find me beautiful. Tumango ito, nakangiti. Ang swerte ko nga kako dahil nahalikan na kita. Lalo nag-init ang kanyang buong mukha. You still owe me an apology for that. Hindi mo ba magustuhan? Napatingin siya rito. Umingiti sa mga labi nito habang titig na titig sa kanya. Parang kinalampag ang puso niya. Halos mabingi siya sa lakas ng tibok niyon. Ano ba ang lalaking ito? He could make her feel that uneasy with just a few words. Ngayon ay speechless siya. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin dito. Pwede lang ulitin kung hindi mo nagustuhan sa aming nito. Ano ka ba? Ngumiti ito. Punong-puno ang bahay kaya inalok nila kung dito muna mapalipas ng gabi. May inumin sa loob, baka gusto mo. Sure. Tumuloy sila sa loob ng muog. She was not expecting the interiors to have a modern touch. Gusto niya isang shoot yun. A 4-bedroom shoot. Kumuha ito ng alak at ibinigay sa kanya. Gusto niya sabihin dito na hindi siya marunong uminom ng alak na walang halong juice o soft drinks. Ngunit parang nahihiya siya rito. She drank the liquor. Naiinom siya sa pagkakatingin nito sa kanya. Ayaw tangtangan ng mga mata nito ang kanyang mukha. She felt like she was ended in the most beautiful woman on earth. Biglang sunod-sunod ang paglagok niya sa alak at isinasali ito sa kanyang baso tuwing mauubos niya yun. Madaling nasayang kanyang lalamunan sa ligas-gas ng alak. Nilimutin nito ang kanyang kamay ay may gumapang na kung anong kiliti sa kanyang katawan. She looked at his eyes and she could see desire there. There was no mistaking it. He wanted her. He probably wanted to kiss her again. Magagaling ka pa sa akin kung halik yan ulit kita. Ho? Narinig mo ang sinabi ko. Makakasunod ang kanyang naging paglunok. Hindi na itinintay ang kanyang tugon. Naglapad ang kanilang mga labi. She responded to him. Umiikot ang kanyang mundo. Tiyak niya. Hindi niya alam kung dahil yun sa anak o dahil sa halik ni Lope. An intense passion was building up inside of her. An intense thirst. And all she knew was that his kiss was the perfect remedy. Napauwi si Lope sa sakit ng kanyang ulo, ngunit saglit lang yun. Bigla siya napatingin sa kanyang tabi at nagulat nang makita nga natutulog doon ang isang ubod ng gandang babae. Of course, I remembered who she was. Paano niyang hindi maalala ito? Lalong sumakit ang kanyang ulo nung maalala ang pabugso-bugso mga iksinang nagdaang gabi. Totoo ba mo ngayon? Marahil wala siya namang saplot sa katawan. Sinilip niya ang nasa ilalim ng kumot. Wala rin saplot ang babae. Ayaw man niya ay nagkaroon ng reaksyon ang kanyang katawan. Ang mga magandang tanawin ay hindi niya kailangan inaakalang maaaring nakita niya ng personal. That kind of skin and body belong only to women in magazines and on TV. And most of the time, their looks were enhanced by photo editing computer software. Nung sa babaeng katabi niya, mawalang galang na naglalaway yata siya. She was a goddess. He had made love with a goddess last night and he couldn't even remember it clearly.
Nalasing siya nung nagdaang gabi, ebidensya ang pananakit ng kanyang ulo. Kaya niya nagawa ang kalukuhang yun. Ano na lamang ang sasabihin sa kanya ng kanyang lula at mga kapatid kapag nalaman ng mga ito unang gabi niya sa lugar na yun ay nagkaroon ang kanyang ginawa. Walang makakapanliit yun. Tumuloy siya sa banyo at naligo. Naisuntok niya ang kamao sa pader. Nagugalit siya sa kanyang sarili. Wala ba siyang kontrol? Wala ba siyang disiplina? Isa ba siyang hayop na walang awat sa pisikal na pagnanasa? Kung tutuusin ay bisita rin lamang siya roon at ganun pa ang kanyang ginawa. At ang babae, hindi ba? At hindi na rin magandang unang pagtatagpo nila. Niligawan ba niya ito nung nagdaang gabi? Hindi niya maalala. Ang natatandaan lang niya ay mayroong isa pang babaeng iniwasan niya. Kaya siya nakating sa muo kung saan siya tuloy pansamantala. Nang naroon na, ay nagpasya siya uminom para pantanggal lalo ng kanyang sama ng loob sa nangyari sa kanila ni Ko.Dhl. Hindi pa yun maluwag sa kanyang kalooban at hindi niya alam kung hanggang kailan niya yun dadalhin. Nakakadalawang braso pa lamang siya nang may marinig siyang kaluskos mula sa labas. Kaya tinitingnan niya yun. Nakita niya ang babae. Nagyaya siyang uminom at nagpaunlak ito. Dapat siguro ay hindi na siya uminom. Nakasama niya ang babae. Alam niya hindi siya malakas uminom. Mabilis siyang malasing. Ang sama talaga ng tempo ng lahat ng pangyayari. Kailangan na marahil yung gisingin ng babae. Kausapin nito kahit hindi niya alam kung ano ang sasabihin niya rito. Kung bakit naman kasi nakipag-inuman din ito sa kanya kaya may tuturing siyang isang hihirap para dito. Ano pa ang ipinag-aalala niya? Hindi naman siguro magagalit ang babae kung sumama ito sa kanya. Marahil ay sanay na ito sa mga ganong bagay na hindi siya pinagtataka. Mukhang moderno ang babae. Wala siyang dapat nalalahanin. Nung nakaligo ay lumabas na nga siya. Mayroong mga damit na ipinahiram sa kanya ang kanyang kapatid. Ang sabi niya sa kanyang lula ay uuwi rin siya ng araw na yon. Ayusin ang dapat ayusin at pagkatapos ay babalik siya sa asyenda sa Lasar upang ayusin naman doon ang mga kailangan. Sinipat niya ang relo. Dapat ay lumakad na siya nang hindi siya gabihin. Masyadong mahaba ang biyahe niya. Norte at timog ang destination niya. Nang araw na yun, baka abutin siya ng 16 na oras. Kung bakit meron ka ba siyang nadama, gayong kikisingin lang naman niya ang babaeng iniwan niyang tulog sa silid kanina. At hindi niya alam kung anong tamang sabihin dito. Parang mas nakakahiya kung magsusorry siya. Pumasok na nga siya sa pinto at bahagyan siyang nakagilan na makita ang babae na nakaupo sa kama. Kip-kip sa dibdib ang kumot at umiiyak. Nilingon siya nito. Hilang ng luha mga mata. I thought you left. Naligo lang ako. Kumusta ang pakiramdam mo? I'm okay, all things considered. Gusto mo ng kape? That would be nice, thank you. Nagtimpla nga siya ng kape. Kompleto sa kagamitan ang muong ngayon. Hindi pa man niya naisisilbi ang kape sa babae nang may kumatok sa pinto. Isang kalagsiyang naroon, may dalang pagkain. Padala ni mamang. Dinaway niya yun sa silid kung saan naroon ang babae. Ang dami niya masikasuhin at ang ganong eksena ang huling inaasahan niya makakapag-delay sa kanya. Kumain ka muna. Thank you. Please join me. Nagkape lang siya kasabay nito. Hiling niya sana ay magbihis na ito. Hindi niya maiwasang mapatingin sa katawan nitong manipis na kumot lamang takip. But by God, she was so lovely.
that if she were a painter, he probably would have started on her portrait already. Nung matapos kumain ay nag-excuse ito at nagtungo sa banyo. Hindi siya mapakali. Pinsan ito ng asawa ng kapatid niya. Nung ang araw pa niya yun nalaman kung bakit ang tagal ng babae sa banyo. Inabot yata ito ng mahigit 1 oras at nang lumabas ay mukhang sariwang-sariwa. Parang ang sarap na naman itong hagkan. What now? Tanong nito. May asikasuhin ako, kaya pauwi na rin ako maya-maya sa silang. Ano kang understand? Sa silang Cavite ako nakatira. Oh, saan ka ba? Pwede kitang hilaan doon? My driver is waiting for me. Gusto ko humingi ng dispensa sa nangyari kagabi. Noong biglang tumaas ang isang kilay nito. Nang magsalita ito, ay mayroong pagtataray na yun. Yes, hindi tama. Pasensya ka na. So, you're saying you're going home now and I should do the same thing? Hindi siya nakainip. Bakit parang kaaway na siya nito bigla? Mamali ba sa suggestion niya nito? Lasing sila nung nagdaang gabi at wala siyang malalang pinilit niya ito. Sa katunayan ay naaalala niyang nagkipagkompetensya pa nga ito doon sa isa pang babae para makausap siya sa bar. Kung may iba kang plano, sabihin mo sa akin. I have none, Mr. Jerk. Sa pagkakalalas niya, isinampal siya nito ng 2 ulit. Saka siya iniwanan. Naguluhan siya, ano ba ang gusto nito? Ano ba ang problema mo? Ho? Nangyawawaan ni Chloe na parang siyang tangang habang kagat-kagat ang kanyang kuko ay hinarap niya si Yaya Chiding. Yaya, would you give me a glass of milk, please? No? Gatas, anak? Yes, Yaya. Kahit mahang nalilito, ito malima naman ng matanda. Hindi naman niya alam kung bakit siya humingi ng gatas dito, kayong ayaw na ayaw niya yun. Bukod sa gatas, ay pinapapako niya ang sungsong peanuts na noon ay hindi niya hinahawakan. The color is, and that stuff was murder. Now all she wanted were the peanuts and a glass of milk. Ayaw man ay naisip niya ang posibilidad na baka naglilili siya. May nabili na siyang home pregnancy test kit, ngunit ayaw nang gamitin, natatakot siya. Sabihin ng katangahan, ngunit mahirap para sa kanya ang malaman kung sakaling ng buntis siya. God, if she was pregnant, she wouldn't know what to do. Hindi lang niya mabilang kung ilang gabi niyang iniyakan ang nangyari sa kanila ni Lorby. Inis siya sa kanyang sarili na uminom siya at nawala ng kontrol. At nainis na inis siya sa lalaki na pinabayaan na lamang nito magtapos sa kanyang lahat. It had been 2 months. Hindi ito tumatawag sa kanya. Sa bagay, hindi nito alam kung ano ang numero niya dahil hindi naman ito hiningi. Ngunit, kung gusto talaga nito malaman, madali nitong makukuha yun. But there was not a single text message from him. Maybe he didn't want to have anything to do with her, and it sucked. Sa pakiwari niya, ay basta na lamang niya ibinigay ang kanyang puri na inalagaan niya ng matagal na panahon. Sa isang banda ay konserbatibong talaga siya. At least, pagdating sa ganung bagay, sa personal na level, nung isang gabi nalasing siya, goodbye na sa kanyang inalaga ang puri ang nangyayari. Oh, how she hated herself. How she hated Lupi, and how she hated the fact that she almost couldn't remember what actually happened. She was just sure something happened because the soreness she felt in her private parts couldn't possibly mean she was still a virgin. Anak, ito na ang gatas. May problema ba? I'm fine, Yaya. I'm just worried about Mama and Papa. Pagdadahilan niya. Sa nakalipas na ilang linggo ay parating wala ang mga magulang niya at aligagan namin kapag naroon sa bahay. Hindi na alam kung bakit. Nang minsan magtanong siya, sinabi ng mga ito na may naasikaso lamang daw ng mga ito. Hindi na siya tatanong pa.
May sarili siyang suliranin na kailangan sikasuhin. Nung naman siya sa asyenda sa Lazar ng gabi, may mangyari sa kanila ni Lupe ay nag-aalala ng gusto ang yaya niya. Nung dahilan na lamang siya ritong doon siya natulog sa guest house ng mga Salazar dahil nakainom siya. Ganon din ang sinabi niya sa kanyang driver. Walang idea ang mga ito na siya si Marie Saldivar Madrigal ay ipinamigay ang kanyang virginity sa isang lalaking isa pa rin estranghero sa kanya. Kung tutuusin, she swore never to drink alcohol ever again. Narinig ko nga silang nag-uusap noong nakaraan. Ano pong pinag-uusapan nila, Yaya? Tungkol sa negosyo. Parang may problema yata. Napabuntong hininga siya. Hindi na kakaiba yun. Kaunting problema lamang ay madaling mag-brother ang mga ito. Maybe it was one of those things. She hoped it was one of those things. Pasasaan ba at maayos din mga yun? Parating gano'n ang nangyayari. Iniwan niya siya ng kanyang yaya at ipinatawag niyang isang toksi. Pinagpalat niya ito at maling susong. She wouldn't want to cheat and nearby opening din. Panay ang subo niya roon hanggang sa parang nasubrahan yata siya at nag-revolution ang kanyang sikmura. Nakaabot siya sa panyo at paglabas doon ay may dala na ang maid na cranberry juice, ang paborito niyang inumin. Kung bakit, parang bigla ay nandiri siya roon. Please give the repulsive glass away from me. Nasusulaso siya. Sa alaala pa lamang ng amo yun, kaya napatakbo na naman siya sa banyo. Nung balik siya sa silid, ay naroon ng kanyang yaya. Anak, magpatingin ka kaya sa doktor. Nagbabahala na ako sa lagay mo. No, yaya, I'm fine. Ayoko sana isipin buntis ka. Pero hindi ko maiwasan. Ikaw ba'y buntis? Of course not, yaya. Sino naman ang bubuntis sa akin? Ayaw na lang nitong wala siyang nobyong nakasama sa pribadong paraan. Dahil kapag lumarating na sa puntong nagiging mapaghanap ang kanyang nobyo ay numero unong dahilan niya ang mga ito. Sa mga ito ang yaya niya. Na dahil kumwali ay pinapagalitan siya ng parents niya ay kailangan kasama niya si Yaya Chiting. Siya nga naman, ang kaso ay parang kung naglilihianak ang mas na-depress siya. Pinahiga siya nito at tumalima siya. Wala pa siyang planong magsabi rito. Hindi siya kailanman magiging handa. Paano niya ipapaalam kung sakali man sa kanyang mga magulang na buntis siya at ang ama ay isang lalaki ni hindi nakikilala ang mga ito. Naliliit siya. Nung mabi ay hindi na niya maaalindayain ang kanyang sarili. Kailangan na niya malaman ang katotohanan. Halos tigagal siyang magtungo sa banyo at ginamit ang home pregnancy test kit. Lahat ng 10 binili niya at lahat na niya ay isang sinasabi buntis siya. She bawled her eyes out. What do you mean you don't want to tell the father? You've attempted a few stunts in your life, Chloe Marie Madrigal, but this one takes the cake. Sumisimot si Chloe habang sakay sa SUV kasama ang mga magulang niya. Paulit-ulit sa kanyang isip ang sinabi niyo ng kanyang ama sa kanya na magpapat siya rito buntis siya. Natural na nabigla ang kanyang mga magulang, hinimatay pa nga ang kanyang ina. Gigil naman sa kanya ang kanyang ama. Kapag nalaman daw ng mga lululan niya ang lahat ay tiyak na malaking gulo ang nangyayari. Of course, her grandparents were very conservative. Hindi lang niya inasahan na ganun ang magiging reaksyon ng kanyang mga magulang. Kasabagay, malinga marahil siya nang inisip na sasang-ayon na lamang basta sa kanya mga ito. Nang sasabihin niya ayaw niyang
sabihin sa ama na kanyang dinadala ang tungkol sa bata. Simple lang ang katwiran niya sa sarili. Hindi niya gusto ng lalaki na mabuntis siya. Baka nga, tulad niya ay hindi nito naalala yun. At hanggang siya, biglang sasabihin, mayroon na itong responsibilidad sa kanya. She felt so ashamed. Wala siyang lakas ng loob na sabihin ang lahat kay Lupi. Lalo na sa ganoong paraan. Susugod sila sa Hacienda Salazar ng ganoon na lang. Tinawagan ng kanyang ama kanina si Ate Lini at sinabi rito ang nangyari sa kanya. Nasa ibang bansa ang pinsan niya para sa honeymoon nito. May dalawang buwan na. Kaya naman inilay lang nito ang mensahe sa lula ng asawa nito. Kaya ngayon, ang lula ng asawa ni Ate Lini ang nakausap ng kanyang ama. Ang sabi ng matanda ay walang magiging problema. Patunay daw si Lupi sa Hacienda Salazar upang pag-usapan ang nangyari sa kanya. Pag-usapan, meeting, ang saklap naman. Hindi niya matanggap na mauwi siya sa Galaxina. Never had she imagined that her life would become like that. Ang bangong klaseng pangyayari ay hindi nangyayari sa isang tulad niya, lalo na sa edad na ganun. And it was all her fault. Ang Lopez too. Ni ayaw iisipin man lang kung ano ang magiging reaksyon ng lalaki. Ano kaya ang sasabihin nito sa meeting mamaya? Hindi kaya ikailan nito ang bata. Kapag ginawa nito yun, ay makatikin ito sa kanya. Actually, ayaw niya sabihin sa kanyang mga magulang kung sino ang ama na dinadala niya. Ngunit natangili siya na magalit ang kanyang ama. Hindi rin niya kanyang isipin. Hindi rin niya kayang isipin ang mga ito na ibinigay niya ang kanyang sarili sa isang taong hindi niya kilala. Ganyan ang muna yung plano sabihin sa mga ito. Isa pa, ayaw ng mga ito kung gaano siya ka-arte pagdating sa mga ganung bagay. She wouldn't teach just anybody. How the hell will they believe that she gave herself to someone she didn't even know? It's going to be alright, darling. Wika ng kanyang ina. Inakbayan siya. Hindi nasabi rito, hindi magiging alright ang lahat. Hindi typical na boy meets girl. Nagkaroon ng relasyon dalawa at nauwi sa bawal na gawain. Hindi ganun. So this Lopi is an heir to the Salazar fortune anong kanyang ama. I guess so to mga ito. At least he can feed you and give you what you need. So ba't doon, biglang umiyak ang kanyang ina na naunawaan niya ito. Di ako masama ang loob nito magkakaanak na siya. Hindi ba gano'n naman ang lahat ng magulang sa mundo? Napakahaba ng biyahe kaya nakatulog siya. Pag-isip niya ay nasa Hacienda Salazar na sila. Tanghali na. Madaling araw sila umalis ng bahay. Kinakabahan siya at pagpasok nila sa mansyon ay natutuwa siya kahit papaano na makita nakangiti si Mamang, ang lola ni Lupi. Mainit naging pagtanggap nito sa kanyang pamilya. Gayon din ng mga kapatid ng Lupi na sina Sergita at Alexander. Wala pa raw si Lupi. Pagkaman parating na rin ito. Halos hindi siya mapakali. Niyaya siya ng nobya ni Sigurses na sa Viatre sa garden. Nabuti niya noon si Barbara, ang asawa ni Alexander. Relax ka lang. Wikan sa kanya ni Beatrice. Putlang-putla ka na. Actually, I feel like throwing up. At sigurado siyang hindi yung dahil sa paglilihi niya, kundi sa sitwasyong kinalalagyan niya ng mga sandali yun. Lupi is going to be here, ani Barbara. Ngunit salit na makabawas yun sa kanyang alalahanin, ay lalo siyang sinilihan ng kaba. Ano ang sabi niya? Hindi ko siya nakakausap, pero mabait naman yun. Tahimik lang siya, halos hindi niya nainom ang iced tea na isinilbi sa kanya ng kawaksi. Maya-maya ay nanunsyo na sa kanila
na dumating na si Lupi. Naroon nga sa sala ang lalaki nang tama ang kanilang mga mata. Ay hindi niya may paliwanag ang kanyang nadama. All of a sudden, she wanted to go to him and ask him to hold her tight. Hindi siya makapaniwala na labi siya ng muling larito. Bakit siya nakaramdam ng ganun? Gayong hindi niya ito masyadong kilala pa. Si Mama ang nagpapakilala kay Lupi sa kanyang mga magulang. Pinupo siya ng matanda sa tabi ni Lupi na tahimik lang. So what your plans, child? Tanong ang kanyang ama kay Lupi. Pananagutan ko po si Chloe, sagot nito. Good. Maybe we can set the date already. 2 months na ang dinadala ng anak namin. We really don't want people to know she's already pregnant. Of course, I can arrange for a wedding here at the hacienda. Pwede silang magpakasal sa simbahan sa bayan. Perhaps 2 weeks from now will be perfect. What do you say, Lupi? Tanong naman ni Mama. That would be perfect, aning lalaki. Ngunit walang ka-perfect sa reaksyon nito. Para bang kailangan ng iniisip nito at hindi niya ito masisi. Siya naman ay parang hindi makahinga. Ikakasal na sila ni Lupi. Gano'ng kabilis. Hindi ba at mas malaking pagkakamali yun? Ngunit ang hinado siyang ganong handa naman na palagutan siya, ay mas gusto niyang mayroong maging ama ang magiging anak niya. She didn't want to be a single parent. Mas malupit ang magiging bansag sa kanya ng lipunan. Disgrasyada. Ayaw niya ng ganong katawagan. Dahil hindi naman maaaring maglakad siya ng may placard sa likod kung saan nakasulat ang paliwanag kung bakit nangyayari ang lahat ng iyon sa kanya. Mabuti sana kung magiging maganda ang paliwanag, ngunit hindi. Nalasing siya at nakalimot. Ang sagwa yun. Nag-usap ang matanda. Ang sabi ni Mama, mayroong imprenta ang mga ito at kinabukasan din ay maaari nang maiprenta ang wedding invitation. Ang kanyang mami ang nagsabi kung sino-sino ang magiging ninong at ninang. Gayon din ang magiging mga abay niya. Si Lupi naman ay tinanong ni Mama kung sino ang mga gustong maging abay. Ang mga kapatid ko lang po, Mamang. Simpleng tago nito. Nabuo agad ang entourage. At sa isang tawag lang ni Mama sa simbahan sa bayan ay nakumpirma na agad nito ang pitsa at oras ng kasal. Ikalawang Sabado mula sa araw na iyon sa ganap na ika-3 ng hapon at ang magkakasal ay ang paring kamag-anak ng pamilya, si Father Boyward Salazar. Hello, why don't you two lovebirds talk while we get down to the details of the meeting? Suggestion ni Mama. Inalalayan siya ni Lupi na makatayo at nagtungo sila sa garden. Sila na lamang ang tao roon. Hindi ito nagsasalita at ganoon din siya. Anong sasabihin niya rito? Kumusta ka? Tanong nito maya. Heto, buntis. 2 buwan na. Tumango siya. Ano pa? Bakit hindi mo ako tinawagan? Ako pang tatawag sa'yo? Ang ibig kong sabihin, nung nalaman mong buntis ka, bakit hindi ako ang unang mong pinagsasabihan? Dahil hindi ko alam ang number mo, madaling mahanap, at madaling mahanap ang number ko. At para sabihin ko sa'yo, wala akong balak sa ipaalam sa'yo. Ang kaso ayaw pumayag din ng mami. Hindi ka kasalanan na ikakasal tayo, ikaw dyan ang pumayag agad. Mukhang nangiinis ito. Sabay na nga sa mga kilay at ang pagkakakunot ng noo nito. The pupils of his eyes were like blue flames. Ano yung gusto mong gawin ko? Tanggihan si Mamang. Hindi kita pinipilit. Mukhang may sasabihin pa sana ito, ngunit hindi na ulit ito umimik. Binalog na naman sila ng katahimikan.
Kung maaari lang ay mababasa nito ang laman ng kanyang isip. She can comfort right now. Pagkatapos ng kasal sa ating katitira, we have another house in La Vista. I can probably ask my parents to keep that house to us since no one's using it. Hindi ako makikitira sa bahay ninyo. Lalo na hindi ko pwedeng iwan ang farm. At dahil magiging asawa kita, kung saan ako nandoon ay dapat nandoon ka rin. A farm? Tumanga ito. I can't possibly live on a farm. Pasensya ka na, pero walang mansyon sa Forest Park o sa La Fiesta ang mapapangasawa mo. Ang tanging meron ako ay farms sa Silang Cavite. Pagtsagaan mo muna sana, sarkastikong wika nito. This is lunacy. Hindi, ito ang katotohanan ng magiging buhay natin. Kailangan mong tanggapin yun. Magkakaanak na tayo, kailangan mong mag-adjust. Why can't you adjust for me? Dahil nakakakain mong ipanggagastos ko sa ating dalawa, kailangan ikaw ang sumabay sa akin. Silang? That's the town before Tagaytay coming from Aguinaldo Highway, right? Tumama ito. Nanumata siya. Natural na alam niya yun kung saan naroon ng silang dahil madalas din siyang magtungo sa Tagaytay Highlands kung saan miyembro ang pamilya niya. Talagang maraming farm sa bayan na yun. Ngunit, marahil ay maaari silang tumuloy sa Tagaytay Highlands. May pag-aari doon ng kanyang mga magulang, hindi malayo yun. Makukumbinsi rin niya si Lupi. Hindi niya lamang marahil ngayon, dahil mukhang mainit na ang ulo nito. Fine, madali ka naman palang kausap. Naglilihi ka na ba? Medyo, anong nililihian mo? Peanuts and milk. Napangiti siya dahil ngumiti ito sa kanya. Talaga, masustansya. I know, but the calories are just way too much. Napansin ko medyo nagkalaman ka nga. Napairap siyang bigla. I'm pregnant, that's why. Di bale, ikaw pa rin naman ang pinakamagandang babaeng nakita ko. Ang lahat ng irritation niya rito ay naglahong parang bula. She can't live with this man. She really could. At kung ito ang pakasalan niya, ay okay lang kahit may pag-aalala siya. Maisip pa lamang niya mga mata nitong yun ang araw-araw niyang magkikisnan ay parang lumuluwag na sa loob niya ang sitwasyon yun. Ko.Dhl, they could probably even fall in love. Magandang pakiramdam ni Chloe. Sabihin pang nahihilo siya kanina at bago siya magmamarcha patungo sa kanyang groom ay dumuwalto siya. Hangin sila ngayon ng kanyang groom pauwi sa farm nito. Papasunawin na lamang daw roon ng kanyang mga magulang, kanyang niyaya at mga alaga makalipas ang 2 linggo upang mabigyan sila ni Lupi ng oras para sa isa't isa. Mukhang namang masaya si Lupi. Sa totoo lang ay mukhang okay naman dito nagpakasal sila. Mukhang wala sila magiging problema nito. Muli naisip niya ang posibilidad na pwede silang maging totoong mag-asawa. She was excited, hindi rin niya nasahan na ma-excite siya sa kanilang pagsasama. Maganda yun. Okay ka lang ba? Tanong nito. Oo. Hindi ka ba natatatag sa biyahe? Umiling siya. Hindi pa naman malaki ang tiyan niya. Niwala pa yung umbok. Ang mga braso niya ang lumalaki at nagpasya siyang huwag na masyadong kumain ng mani at bawasan na rin ang pag-inom ng gatas. Nang makarating sa farm ay tumuloy na sila sa bahay. Aminado siyang nabigla siya ng kaunti dahil maliit lang ang bahay na yun. Marami para sa karaniwang Pilipino ay okay na yun. Ngunit mas malaki pa ang kanyang silid sa buong unang palapag ng story ng bahay. Pasensya ka na, ito lang buhay ko. But where my yaya and the 2 nannies live? Bulalas niya. Pasensya ka na, hindi ko kaya magpasweldo ng 5 tauhang ang trabaho lang ay alagaan ng mga aso mo.
Kaya mong gawin yun at kaya kitang alagaan kaya hindi mo na kailangan ng yaya. May isa pa yung masambahan na hindi rito natutulong. Nakatulong mo siya sa lahat ng pangailangan mo. Halos mapanganga siya. Isang lang. Hindi ba nito alam kung gaano ka sensitibo ang mga alaga niya? Gayun man, ay hindi na muna siya nagreklamo. It was their honeymoon. Umakyat na siya sa ikalawang palapag ng bahay at napanda na makita iisa lang ang silid doon na mayroong aircon. Ang isa pang silid ay wala. Hindi pwedeng hindi naka-aircon ng mga alaga niya. Nalalagas ang mga balahibo ng mga ito. Can you install an AC here for my pets? Nasabi dito, aircon para sa mga aso mo? Yes. They have very sensitive coats, you know. Parang hindi tama, Chloe. I can't pay for the electricity. Hindi ang punto. Gusto ko sana matuto kang mamuhay ng simple lang. Ganitong buhay ko simple. Ganitong gusto kong maging buhay natin. Paminsan-minsan, okay lang na may luho, pero before you continue, let me suggest further that we move to our cabin in Highland. Malapit na lang naman yun dito. Then the babies can have their own room. Hindi, nagsalubong ang mga kilay nito. Huwag na sabi kontrahin ang gusto ko pagdating sa pagpapasyos ko tungkol sa pamilya natin. Tutulong pa sana siya, ngunit pinigil niya ang kanyang sarili. Fine. Pwede huwag na lamang doon tumuloy ang mga alaga niya. Kung iyan ang gusto nito. Kung bakit parang ibig niya maging mabuting asawa. Kung yun nga naman ang sinabi ng kanyang asawa, marapat na unawain niya. Hindi ba? At yun ang sinabi kanina ng pare na nagkasal sa kanila. Ang babae ay kailangang magpasakop sa lalaki at ang lalaki naman ay kailangang mahalin ang babae katulad ng pagmamahal nito sa sarili. Okay, if that's what you want, naburakhagan ang kunot ng noon nito at mapalitan nyo ng ngiti. Kung gano'n ba naman, ay bakit niya susuwayin ang utos nito? Dinala niya nito ang bag niya sa silid at tinulungan siya nitong ayusin yun sa maliit na closet. Mukhang ito ba ay doon sa kabilang may lalagay? I'm sorry, I brought all these clothes. Okay lang, ito saan ito ilalagay? Tanong nito, hanggang isang underwear niya. Ang pwede mo naplot yun, you bad man. Ngiti na mapanodyo. Alam mo, medyo malabo sa isip ko yung gaping yun. Pero naalala ko yung hawak mo. My God, I remember the days I wore that night. Naginit ang kanyang mukha. Oo, at asawa na niya ito. Ngunit nahihiya pa rin siya rito pagdating sa ganong usapin. Siyempre, hindi pa sila nito ganun na magkakakilala. Sa katunayan ay basic information lang nito ang kanyang alam. Ngayon kaya, ano suot mo? Stop it. Ngayon, kanina ko pa yun tinatanong sa sarili ko. No pain, she was helpless. Hindi niya alam kung ano ang itutugon nito. Nais niyang takpan ng mga kamay ang kanyang mukha. Kung ano lang napaka-childish kung gagawin niya yun. Umalog-alog ang mga balikat nito. You're embarrassing me. Ang isang babaeng kayang magsuot ng ganyan, walang dapat ikahiya. Lopi, nagsasabi lang ako ng totoo. Tumahimik na siya. Pinindot nito ang remote control ng aircon sa humiga sa kama. Tinapik nito ang tabi nito. Dito ka. Nahihilang man ay tumalima siya. Umunan siya sa braso nito. Nakatagiling ito sa kanya. Their faces were so close. She could hear him breathing. Napanunod siyang bigla. Suddenly, she wanted him to kiss her again. Hindi naging sapat ang saglit nitong halik sa kanya kanina sa altar. Magkakabibi na tayo. Nakangiting sambit nito. Hinaplos ang kanyang pisngi. He was so sweet.
I want him to have your eyes. Him? Lalaki ang gusto ko at kamukha mo. Tumawa ito. Babae naman ang gusto ko at sana kako kamukha mo. Parang humuklo sa puso niya. Kahit babae o lalaki, okay lang kasi pareho naman tayong gorgeous. Lalo na magas ang tawa nito. Hinawakan nito ang kanyang kamay at saka yun hinagkan. She stayed in his arms, enjoying his warmth. Nakatulugan na niya ang komportabling pwestong yon at nang malimpungatan siya ay wala na ito sa kanyang tabi. Sinipat niya ang relo. Alas 5 na ng madaling araw. Who is that adorable man? Nakangiting sambit niya. Niyakap niya ang una ng kanyang asawa inumayon. It's more of him. Sweet yet masculine. Lumabas siya ng silid at bumaba. Nasa party kitchen si Lupe, nagluluto. Napangiti siya. Nakaputing sando boxer shorts at apron nito. Hindi niya maiwasang maging hagik-hik ang kanyang ngiti. Agad itong lumingon sa kanya, nakangiti. Pinagtatawanan niya ako ng misis ko. Masarap sa kanya nga ang tagurian yun. Mrs. Somehow, was known Chloe Marie Madrigal, but Mrs. Chloe Marie Salazar. It had a nice ring to it. Good morning, bati niya. Good morning. May gatas dyan, ikukuha kita. Pinabayaan niya itong i-spoil siya. Maya-maya ay naghain na ito. Dahil na silang hindi niya kilala, sinangag at kamatis. Hindi siya kumakain ng ganon sa kanilang bahay dahil hindi niya gusto ang amoy yun. Ngunit ng umagang yun ay parang takam na takam siya roon. Kumakain ka ba nito? Dapat pala itanong ko muna sa iyo kung hindi mo gusto, may pork chop naman sa ref. Mukhang masarap. Kain na. It was their first breakfast as husband and wife. Pangiti ito sa kanya habang siya naman ay pinipigilan ng sariling kumuha pa uli ng sinangag. Nakadalawang kuha na siya pero gusto pa niya ng ikatlo. Nangyayari siya sa kanyang asawa at baka sabihin itong ginutong siya. Kain kain, dalawa na kayo ngayong kumakain. Anitong nilagyan ng sinangag ang kanyang plato. Tinatabasan nito ang iniisip niya. Thank goodness. Because she still wanted to eat. Sige siya sa pagsubo. Pati kamatis ay nasa it niya. At nung makontento, ay napatighay siya ng malakas. Parang lalaki, parang ganon. Oops, ang lakas ng tawa nito. Salamat at mukhang nasarapan ka. It's baby. I don't normally eat fish in the morning because I don't like the smell. Maaga ka pa talagang nagigising? Tanong nito habang niligpit na ang mga pinagkainan nila. No, not really you. You? Oo, magsasakang asawa mo. Kailangan gumising ng maaga. Can I come with you? Walang problema. Nag-ayos na siya at nung natapos siya ay siyang pagpasok naman ni Lopi. Ito naman ang naligo at wala pang alas 6 ay handa na sila pareho. Isang luma at malaking motorsiklo ang sinakyan nila. Maliit ang daanan kaya marahil motorsiklo ang gamit nila. Patag naman ang daan at simentado kaya hindi matagtag. Pataas yun. Puro spin niya ang kanyang natatanawan. May mga tanguhan na siyang nakikita. Maya-maya ay natatawan niya ang isang malaking estruktura. Pagpag ng bahaging yun, mayroong simentadong daan na hindi niya alam kung saan tumatagos. Nagbumalik si Lupi ng informasyon. Tatlo ang meet natin dito. Ang dulo ng daan na yan ay gate 2. Diyan namadaan ang mga truck natin. I see. And what's this place? Sa halip na tumugon ay isinama siya nito sa loob. Pinagsuot siya nito ng mask at puting work gown.
sa kanila sa lugar kung saan binabalatan ng mga pinya. The structure was apparently a canning factory. What's the name of your canned pineapple? Wala. Para sa mga supermarket yan. Sarili nilang tatak ang nilalagay namin. Baka sa susunod, meron na rin kaming sariling brand. This is so cool. Komento niya. Nakakaawa tingnan kung paano nililinis ang mga pinya ng isang makina. Suddenly, she wanted to know more about her husband. Bakit ito naiisip ang ganong negosyo? Paano ito patakbo iyon? At marami pang iba. Alam niya, half-brother lang ito ng asawa ng kanyang pinsan. At alam niya kailan lamang ito nagpakilala sa pamilya sa Bazaar. Ngunit marami na ring accomplishment itong nagawa. Tell me about you. Ano gusto mo malaman? Nakagat niya ang ibabang labi niya dahil nang lingunin niya ito ay kinakita niya ang titig na titig ito sa kanya. Madalas niya ito na huling nakatingin sa kanya na parang noon pa lamang siya nito nakita. What an apple? Walang tapon sa pinya. Ang balat pwedeng gawing alak o pataba. Matatamis din ang mga pinya na tingin dito at hindi kami kasilan. When did you start? Ilang taon na rin ito? How did you start? Nagtrabaho ako dati sa Hawaii sa Dolly. Lahat ng natutuhan ko sa kanila, dinala ko ito sa farm. Hawaii is one of my all-time favorite places. The people are nice. The beaches are beautiful. Tell me more about you. Ngiti-ngiti ito. Nanguha sila ng gusali at ipinakilala siya nito sa matauhan. Baga siyang naginang dahil sabi pinatawag nito ang mga manggagawa para sa isang anunsyo. Pinapakilala ko sa inyong lahat ang misis ko at ma'am ninyo, si Chloe. Namundaman niya ang pag-init ng kanyang mukha. She felt like she had to give a short speech when they uploaded, and so she did. Salamat po at magandang umaga sa inyong lahat. Nagbayan siya ng Lope at hinagkan sa mga labi. Sa pagkabigla niya, gayunman ay masarap talaga itong humalik kaya tumugon siya ng buong puso. Nagpalakpakan ng mga tauhan, bigla para siyang bida sa isang pelikulang Tagalog, katulad ng mga paboritong panoorin ni Yaya Shidin. Napansin niya, may babae mula sa pulupang tumakbo paalis. May tanong niya kay Lupi kung sino yun. Si Kataya ko, baka may gagawin lang. Are you the sweetest? Is introducing me to everyone with a kiss? Hindi pa kita na ipapakilala sa iba. Halika nang makahali ulit. She would like a teenager. Miss ko, ilalagay ko na po ba itong tuyo? Opo, ma'am. Tingnan po ninyo kung okay na ha. Baka sumobra. Anong nalalang mag-aaral ng pagluluto si Chloe? Sinabi niya sa kanyang mister na ipadala roon ang pinakamahusay magluto sa farm at ipinadala nga nito ang matandang si Mang Isko. Kasama ang apo nitong dalaga na siyang tagahiwan niya. At upo lang ang kanyang niluluto pero proud siya. Ito po ba ang favorite ni Lopi? Ang simple naman. Naku, bumili ito sa gataang gusto noon. Bukas ituturo ko sa'yo. She was excited to learn all that for Lopi. Hindi niya inasahan sa kanyang sarili ang maging ganun. Nawala siyang interes sa pagluluto at anumang gawaing bahay. Katwiran niya, may maids naman sila. Ngayon gusto niyang matuto, maglaba sa totoo lang. She wanted to experience washing Lopi's clothes. Ang word, kung noon ay naisip niya isang ulo ng pagpapalipin yun at lalabas ang pagkagabriela niya. Ngayon, pakiramdam niya ay tama lang yun. Damdamin niya ang sinabi ng pari sa kanilang kasal. Hindi lang dahil siya magpasakop sa kanyang asawa. After all, that wasn't only what Min wanted, but it was also God's will. Habang nagkasalang ang adobo, nagsimula maglinis ang apo ni Isko. Hindi niya pinalinis dito ang kanilang sili ng mag-asawa. Gusto niyang
siya ang gumawa yun. Alas 3 ng hapon, nagpaalam ng dalawa sa kanya. Saka siya alilis sa silid. She like smelling the sheets. They smelled of floppy. She was also excited to make love to him again. After all, she was her husband. Pero hindi pa daw marating sa kanila ang puntong yun. Wala pa silang totoong honeymoon. Kaya nakakontento na lamang siyang alalahanin ang unang pagniniig nila. Kahit pa nga malabo yun sa lasing niyang memorya noon. Mag-iisang linggo na siya sa farm pero wala pa rin honeymoon. Gusto niya magtanong minsan sa kanyang asawa, ngunit naiiyak siya. Anong sasabihin niya rito? Bakit hindi ba tayo mag-honeymoon? Baka mingisay siya sa iya. Alas 5 pasado nung dumating ito, may dalang sinigang na kandori na bigay raw ng isang tauhan ito. Naghain na siya kahit gusto nito ay ito na ang kumilos. Nang sulapan niya ito ay nakita niya makatitig na nangangiti sa kanya. How she wished he would stop doing that and just ravish her. That was what she wanted him to do anyway. You're staring at me. Natutuwa na ako makita kang masaya dahil sa simpleng buhay form. Sana hindi ka magsawa. Hindi ako magsasawa basta kasama kita. I never thought I'd love being a wife. But here I am. Bakit naman ako magsasawa? Kumain na nga tayo at baka mahalikan ka na naman nang wala sa oras. Kinakakinig naman siya. Marahil kung makikita siya ng mga kaibigan niya, ay magtataka mga ito sa mga kinikilos niya. Hindi siya ang tipo ng babaeng mahilig-hiligin. She had always been very popular with me, so she was used to the attention. Somehow, Lope's attention was different. Masaya siya na nagpakasal siya rito. Wala siyang pagsisisi sa kanyang puso. Lope made her want to be the best person she could be. Wala pang nakapagpadama sa kanya ng ganun. Maraming tao ang inuubos ang oras sa paghahanap ng mga kapariha, ngunit hindi nakakakita. Yun. Hanggang sa kanya ay inihain ng tadhana sa kakaibang paraan. She was thankful. Her life was full of chance because of Lope, her husband, her partner in life. Mommy, what's wrong? Nabahala si Chloe na makita ang kanina na namamaga ang mga mata. Pati niya umayag ito at marahil ay kanina lang yun nangyari. Hindi ito magpaabot ng magdamag na hindi naalis sa beauty nito ang pamamagka ng mga mata. She knew because her mother told her all her beauty secrets. We just need you, sabi nito. Daddy is in the car. Tumanga ito. Dinalaw siya ng dalawa sa farm ni Lope. Hindi siya nakakontento sa tugon nito. Hindi iiyak ng ganun ang kanyang ina kung dahil lang sa pangungulila sa kanya. Lalo na at isang biyahe lang ay mapupuntahan agad siya ng mga ito. Tell me what's wrong, Mommy. How is your pregnancy? I'm fine, Mommy. Come on, tell me what's wrong. Dito umimik at niyaya siya sa labas. Kausap ng kanyang ama si Lope. Maya-maya ay nagpahanda ng makakain ng kanyang asawa. Naglakad silang pamilya patungo sa ilalim ng punong mangga malapit sa bahay. May masang pinalagay roon si Lope. What's wrong? I've never seen you two look so gloomy, tanong niya sa mga magulang. Nagkatingin ng dalawa at sa huli ay bumuntong hininga ang kanyang ama. We came to tell about the family problem, Iha. We've been living alone for about 6 months now. That's impossible. Hindi siya makapaniwala. I didn't tell your mother until 2 months ago. We tried our best to keep the company afloat, but we couldn't anymore. Patas ang interes sa bangko at ibang loan companies. Are you telling me we have lost the business? Yes. Nasindak siya. It was a multi-billion piece of business. Paano nangyari yun? Ang kanyang inang sumagot. Your father learned to gamble. But we have talked about it and we are planning to sell what's left on the business. We have a retirement account.
that we can use for the rest of our days. Mabigat sa loob namin, Iha, dahil ang kumpanya ay para sa iyo at ngayon pati sa magiging apo namin. Hindi siya makapaniwala. What's left of the business we will give to you, Iha? It's not much, but from the look of things, you won't be needing much. Your Lulu and Lula will give your baby a trust fund. We will also send your pits to them, as the house no longer belongs to us. Your mother and I will leave the country. I have a gambling problem that I need to deal with. Papasok ako sa rehabilitation center sa Amerika, and hopefully after that, we'll be able to enjoy each other's company. After all, matagal na kami dapat na nagretiro. Biglang niyakap ang mga ito. All was not lost. Naroon pa rin ang mga ito. It wasn't so bad. Marahil kung pagbabasihan ang halaga ng lahat ng nawala ay masasabing malaki yun. Malikhayin sila at marami pang maaaring gawin sa mga buhay nila. She was glad. She was with Lopi. Batik na naalagaan siya nito. Hindi man kasing rangya ng buhay niya noon ang kaya nito ibigay sa kanya. Hindi niya yun kailangan. All she needed was him, his love, and their baby. Dumating yung lalaki na kangiti. Sinabi ng mga magulang niya na aalis ang mga ito ng bansa at ilang buwang mawawala. Wala to kayo narahan ng pagdating sa aming mag-asawa o wika nito. Kaya hindi manghihingi ng assurance ang kanyang mga magulang. He sounded as if he was ready to protect her and take care of her. How she adored him even more. Simple lang po ang buhay namin dito pero masaya po kami. He began telling her parents what she had been doing there. Nagsimula siya ng isang organic garden sa tabi ng bahay at ginumigil sa lobby. Naipaalam yon sa mga magulang niya. Habang siya naman ay bahagyang nahihiya. Ano bang malay niyang may green thumb? Siya ngayon dati ay namamasyal lang siya sa garden kapag nilalaro ang kanyang mga alaga. Ilang ulit niya nakitang nagkatinginan ang mga magulang niya. Tila nasusurpresa sa mga nalalaman ng mga ito at mukhang nasasyahan. You're good for her, Lopi. Salamat po. Bago umalis ay niyakap ang mga ito si Lopi. She knew in her heart that the two loved him already. And why wouldn't they? Nagtuloy na sila ni Lopi sa kabahayan at niyakap siya nito ng mahigpit. Nilalala ka sa kanila. Masulang tanong nito. Yes, very much. Ikinuwento niya rito ang sitwasyon nila. Gusto mo bang sumamatay sa paghatid sa kanila sa Amerika? Patingin siya nito. Seryoso ang expression nito. It touched her so. Bati niya kung gaano ito kamahal ang farm at nabanggit din sa kanya ni Mang Isko na kung maaari lang daw na sa tabi ng mga pinatulog si Lopi ay ginawa na marahil nito. Matindi raw ang dedikasyon ng kanyang asawa sa lupain yun at sa negosyo nito kaya hands-on ito maigit. You're so sweet, but I think we have to let them to go on their own. Ang nangyari ito. Hinangkay niya ang kanyang noo at saka siya nito niyaya sa kanilang silid. He held her in his arms and traced her hand with his fingers. Madalas nitong gawin yun at ito lamang nakakaalam kung anong kasiyahan ang nakukuha nito sa pagsalat at pag-analisa sa kanyang kamay. Hindi pa nagtagal ay napapapikit na siya hanggang sa tuluyan siya makatulog sa mga bisig nito. Nagising siya ay hindi pa ito kaya siya namuluto ng amusal. Nakalabad na siyang bangos at may bahaw na kain. Natulasan niya may talent naman pala siya sa pagluluto. Mabilis siyang natuto. Mag-isang buwan pa lamang mula nang magpaturo siya kay Mang Isko ay marami siya mga resipe na naimbento. Lahat ay nagustuhan ni Lopi. Nagaling siya na magtungo si Lopi sa komedor. Magandang umaga. Ngiti-ngiti siya rito. Totoong magandang umaga niya
Ilamin mo na, sino yung gagandang umaga kung ang mukha nito magiging appetizer? Ang galing ng magluto ni Mrs. Salazar. Inspirado si Mrs. Salazar dahil ang cute ni Mr. Salazar. Cute lang. Fine, gwapo si Mr. Salazar. Tumawa ito at ipinaghila siya ng upuan. She always enjoyed having a meal with him. Ganun marahal talaga ang pakay ng malaking misang kainan para magkasamang kakain doon ang mag-asawa at kalaunan ay kasama na ang anak ng mga ito. She vowed there would be no tables for one inside that house in the future. Ngunit marahil, sa palipas ng panahon ay kailangan palagyan ng extension ng bahay. Lalo na kung madadagdagan ng kanilang anak. Extension lang, ayaw niya ng ibang bahay. Lalo na ngayong nagkaroon na ng sentimental value sa kanya ang bahay na yun. Kapag nagdadala ng mga anak niyo, paano mangyari kung hindi naman kayo nagtatabi? O mas tamang sabihin, nagtatabi kayo pero literal na magkatabi lang kayo. Walang monkey business. Dahil na lamang siya nagpabuntong hininga. Inignora ang isipin. Dating yun, pangit pilitin. At lamang pangit pilitin ang kanyang asawa. Hindi siya mangalabit na ihiya siya. Ang lamang na iniisip ng asawa ko, puna nito. May naalala lang ako. She knew she was blushing. She could feel it. Para bang marinig nito ang kanyang iniisip. Pwede mo sabihin sa akin, wala nga, pero kahapon ko pa gusto ng mangga. Yung puno ng mangga na malapit sa office mo. Kahapon nung napadaan tayo, parang sarap-sarap. Magpapadala ako. Parang gusto kong ako ang pipitas. No way. Hindi kita pa talagang umakyat sa puno at mas maigi na ang nag-iingat. Hindi climate. Tumawa ito at tumango sa kapalisan ng kanyang baba. Unti-unti ay nahuhuli niya ang kiliting nito. Unti-unti ay nakikilala niya ito at niisip niya kung maulit ang lahat ay wala siyang babaguhin kahit na ano. Hindi siya maiilang sa katotohanan ang nanay nito na pumanaw na ay dati nagbibenta ng adyo. Kung dati siguro ay ikinakakasiwa niya yun, ngunit bigla siyang nag-mature. She had Lopi, every inch of him. She didn't care about his past since she was his future. There! Tumili si Chloe ng bahagyang tumulas ang paa ni Lopi sa sanga. Mukhang sanay itong umakyat sa puno. Siya lang hindi sanay kaya kinakabahan siya. Mataas ang puno yun ng mangga at mayroong mga bunga. Parang nasa mga tauhan ng farm ang bunong yun. Mangang kalabaw, manibarang masarap yun sa pag-uong. Relax, mani sa akin to, napangiti siya. Oo nga naman, ngunit mataas nang naabot nito dahil nang dumating si Rowan kaya inanguha rin pala ang ilang tauhan ng mangga. Tuloy ay yung nasa mataas na bahagi na ng puno ang natira sa kanila. There, itinuro niya ang isang kumpol ng bunga. Doon niya ito nagtungo at itinaas niya ang kanyang palda upang saluhin yun. Huy! Agad niya na reaction nito sa katumingin sa paligid. Ibaba mo yan, mag-aaway tayo. Napagikik siya. Napaka-konserbatibo niya to. She was wearing a pair of boiling shorts. Manong kancho niya. Ibaba mo yan, sinasabi ko sa'yo, Chloe. Imbis na sumunod sa utos nito ay tumuwad siya at itinaas ang likod ng palda para makita nito mayroon naman siyang ibang panloob. Sa kanya ito binilatan. Ngunit mukhang hindi pa rin ito natutuwa. Ibaba mo yung sabi. May shorts naman ako Shorts, nasa singin mo na? Parang hindi ito magkadaw-gaga sa pagbaba. Hagik-gik siya ng hagik-hik. Pagkaman ay ibaba na niya ang palda niya. Malapit na ito sa kanya nang mapilas ito at tuluyang kumalabog sa lupa. Agad siyang lumapit ito. Are you alright, honey? Ikaw may kasalanan ito pilya ka. Mamaya makita ka ng mga tauhan sasabihin na nakitaan na nila ang misis ko.
exaggerated ka mag-react. Natawa na naman siya. Tingnan ito ang kanyang puwet para yan sa tigas ng ulo mo. Pero dahil cute ka, sige, pagbabalat kita ng mangga. She smiled at him and watched him peel the mango. Bersong ang gamit nito. May baon na siyang bagoong at inumin. Kung maaari lang na araw-araw tuwing hapon ay kasama niya ito. Ngunit naunawaan niya ang papel ng isang husband. Sa relasyon ito ang tataguyod ng pamilya, habang ang wife naman nag-aasikaso ito. Maya ay parang kain niya. Wala pang 15 minuto, 3 hanggang kalabaw na ang naubos niya. Tanging ito ang natitira. At gusto pa niya. Wala na ba? Ikaw kasi bumaba ka agad. Malakang ito. Tama na siguro. Baka sumakit ang tiyan mo. Ang lalaki mo, halos 1 kilo siguro kung titimbangin. Last na lang. Katawa-tawang umakyat uli ito sa puno. Ikinuha siya ng isang maliit na bunga at binulatan yun para sa kanya. Sinubuhan niya ito. Nang marubos nila ang huling manggay, humiga siya sa blanket at umuwi ng sahitan nito. Lupi, are you happy? Siyempre, ikaw. Of course, I was just wondering why we haven't, I don't know, done it. I mean, it's absolutely okay if you don't want to, but I was kind of wondering why you don't want to. Minsan mo lumabas yun sa kanyang mga labi ay nagsisisi siya ngunit nasabi na niya. Wala na siyang magagawa pa kundi ang magbawi ng tingin dito. Umupo siya. Kung inaayos ang damit niyang bahagya ng nagusot. Wala na siyang ilang nang hindi ito sumagot. Ayaw rin ang tingnan ito pero naiilang na siya at hindi na matitigan ang kanyang damit na kanina pa maayos. He was staring at her intently. Stop staring. You're embarrassing me. Don't answer the question if you don't want to. In fact, forget about it. Forget I asked. Mahirap para kay Lupi ang ganung sitwasyon. Paano ba niya sasabihin sa kanyang asawa na matagal na rin niyang pinipigilan ang kanyang sarili na makapiling ito sa ganung paraan? It was just that he did not want her to feel that they were doing it because it was what they were supposed to do as husband and wife. It might seem silly, but he was still taking his time. It was almost as if he was scared to touch her. And yes, sometimes it did seem strange, especially when he really wanted her. Hindi rin niya inakala na ganun ang madarama niya para dito. Wanted. She was the most beautiful woman he had ever seen. But just a few months ago, he was in love with someone else. Hindi niya may paliwanag kung paano bigla mayroon siyang ibang gusto makapiling sa ganung paraan ng ganun kasidhi at walang masama dahil asawa niya ito. It just made him wonder. Isang bahagi ng kalooban niya ang nagtatanong at nagtataka. Kamakailan lang ay pinakilala niya sa lahat si Chloe bilang kanyang asawa at aminado siyang mayroong pride siyang umiral doon dahil naroon si Claudette. Hanggang ngayon ay sekretarya niya ang babae dahil lamang sa pakiusap nito huwag niya itong paalisin sa trabaho. Ngunit ito ni Ashimero dahil ang anunsyo ng dalawa noon sa ilang mga tao na kumalat sa buong farm naturalmente ay tutulong ng mga ito sa Japan at doon papakasal. Alam mo hindi usap-usapan si Claudette ng mga taga-farm at baka na hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin. Hindi niya alam ang dahilan na Ashimero sa pag-iwan nito kay Claudette at wala siyang balak ng kasapin ito. What happened between him and Claudette drove a wedge between them as business partner and as a friend. Habang nisikaso nila ang kasal nila ni Chloe, ay inaasahan niya pagbalik niya sa farm ay wala na roon si Claudette. He was even looking forward to it.
Gusto rin niyang malis ang babae dahil ipapaalala lamang nito ang pagtataksim nito at ng lalaking itinuring niyang bilang kapatid sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang kultura. Ngunit 2 araw bago ang kanyang kasal ay tumawag sa kanya si Claudette, nakikiusap na magkita sila. Nang tuloy ko sa San Antonio, umiyak, inamin ang pagkakamali nito. Nakikiusap na huwag siyang magpakasal kay Chloe. Hindi niya ito pinagbigyan dahil na rin sa prinsipyo niya sa nagawa nito. Mali sa prinsipyo niya bilang lalaki, ang responsibilidad niya si Chloe sa kanyang pamilya sa San Antonio, lalong higit sa magiging anak niya kay Chloe. Sinabi ni Chloe sa kanya na iniwan na ito ni Asimero at wala itong mapupuntahan, walang trabaho at walang ibang maasahan. Nakiusap ito sa kanya na sana raw ay huwag niya itong alisin sa posisyon nito sa farm hanggang hindi ito makahanap ng malilipatang trabaho. Namulaan niyang hiling nito dahil burning na ito sa pamilya nito. May sakit pa ang ama nito. Kapag tinanggal niya ito sa trabaho ng basta na lamang ay wala itong malalapitan iba. Namulaan din niya bilang taong nalumok ito sa depression. Pagkat isang magiging tampulan ito ng kwentuhan at chismis sa farm, pinagbigyan niya ito. He had gotten married and was now enjoying the company of his lovely wife. Hindi rin niya ay nakala na magkakasundo sila ng babaeng spoiled, pero hayon sila at masaya. Hindi niya alam kung ano ang plano ni Claudette. Hindi siya magupit na mo para ipalala rito ang pag-resign nito. Meron lang na siyang mga ipinatubad na batas sa pagitan nila. Una, ay hindi magiging tulad ng noon ang kanilang samahan. Sa katunayan, ibinukod niya ang opisina nito sa kanya. Pangalawa, hindi na ito maaaring mabanggit ng kung ano man ang nagkaroon sila noon. Mahirap lang kung minsan na napapansin niya itong nakatitig sa kanya o kung minsan ay dinadalhan siya ng mga niluto nitong paborito niya. Sinabihan niya ito na tigilan na yun. Pero ang tanging sagot nito sa kanya ay, sana mo akong pigilang bigyan ka ng simpleng mga bagay. Wala naman akong hinging kapalit, masaya na ako sa ganito. Walang dahilan para pagsalitaan niya ito ang masakit hanggang naman ito ang limitasyon nito. Wala siyang balak na magkasala sa kanyang asawa, lalo na para sa isang babae na napatunayan ng kaya nitong lukuhin siya ng gano'n na lamang. Chloe, if you're going to apologize, please don't. Napakatuloy siya. Lalo na pulang-pula ang pisngi nito. Hindi na siya makapaghintay na makita ang baby nila. Sana kamahan nito ang anak nila dahil napakaganda nito. He loved looking at her. He couldn't believe his luck when he found out that she was carrying his child. Hindi na ito ang nasa kanya magiging ina ng magiging anak niya. Sa isang banda masaya siya ito ang ibinigay sa kanya ng may kapal. She made him happy and it was a little bit surprising. If she made him this happy, then was the love he felt for Claudette not really love? Ang nararamdaman niya para sa kanyang asawa ay dala na rin ng pagkondisyon niya sa sarili niya. Ito ang dapat niyang pagpuunan ng pansin dahil ito ang kanyang asawa. Would he only be using Chloe if he made love to her now? Too much thinking. May obligasyon siya bilang asawa at hindi kumpirmado niya nagkukulang siya ay wala siyang planong pabayaan yun. Hindi niya ang asawa patungo sa kanya at saka ito hinagkan sa mga labi. Lasang bagoong pero masarap pa rin. Nakangiting sambit niya. Lalo na mula ang pisngi nito. Stop teasing me. Uwi na nga ako. Tumayo ito. Nakain na ako ng mga kaya uwi na ako. She was like a child in so many ways. Alam mo yung malaking sakripisyo rin para dito ang nirahan sa farm. Ngunit wala na siyang narinig na reklamo rito. Malaki ang pasalamat niya para doon. She was trying her best and he would try his as well.
Uwi ka na, hindi mo ako hintayin. Bakit hindi kita hintayin? Para sabay tayo ng shower, umirap ito, malikit-kit. Saka, biglang bumunghala ulit ng hagikit. Nakainis ka, pumadyak ito. You're still teasing me, honey. I like teasing you. Tumayo siya, tinakbayan ito. Sabay na silang naglakad patungo sa kabahayan. Kanina nakainahag pa nito ang kanyang pisngi. Isang peraso ng langit. Yun para sa kanya. Nilakating sa bahay, nagpaalam siya. Litong tutulong mo na sa opisina. May asikasuhin ba siya? Tumango ito. Ang gusto mo hapunan? Ikaw, sa bahay ka, huwag mo nga akong tuksuhin. Ngiti niya itinugon niya rito. Nagtungo siya sa opisina at nabutan niya ron si Claudette. Iniiwan ang mga resibo para sa araw na yun. Bahagyan lang niya itong tinunguan. Bibirthday ng tatay bukas, baka pwede kita mayayang dumaan sa amin. May asawa na ako, Claudette. Hindi na tama ang ganun. Bahagyang tumango ito at umalis na rin. Huminga siya ng malalim. Inayos niya ang dapat ayusin at nang matapos ay umuwi na. Pagbukas niya ng pinto ay sumigaw siya. Magsashower na kami mag-asawa. You horror! Mrs. Salazar, nandito ako. Tinapaniklo ang kanyang pipig upang pinigilan ang hagik-hik. Nasilikod siya ng refrigerator at nagtatago. She was behaving like a child and she was enjoying every moment of it. Sabihin na tatawa siya ay ganoon din ang kabog ng kanyang dibdib. She was practically swooning. Mrs. Salazar, huli ka! Napalingi siya ng pangkuin siya ni Lupi. Pinangahalikan nito ang kanyang liig hanggang sa tawa siya ng tawa. Tinawal siya nito sa banyo at habang nakatitig sa kanya ay nakangiti at nagsimula ito maghubad ng damit nito. Kung kanina ay tatawa-tawa siya, ngayon ay papalunok siya. Damn, that gorgeous body under the equally gorgeous face, and those eyes she could roll in them. Oh, bakit nagtakip ka ng mga mata? Tanong nito maya-maya. Natakip na nga niya ang mga kamay sa mga mata niya. She was so shy, couldn't look straight at his nakedness, though she wanted to do so very much. Stop teasing me, mister. Tumawa ito at lumapit sa kanya. Marami ito yung tinaas ang kanyang mga braso. Nang sabay na inahubad niya ito ang kanyang damit. May kaunting umbok na ang kanyang tiyan at automatic kong pumaroon ang kanyang mga palad upang takpan yun. He gently held her hands and planted the suitcase in her belly. Hinaplos niya ang mukha nito. He kissed her hand and then kissed her lips. It was a very hot kiss. She responded to him hungrily na hindi niya alam na ganun ang kanyang pananabik sa kanyang asawa. Napasikap siya ng bahagya itong lumayo at bumagsak ang kanyang panloob. She was not even aware that he had already unhooked it. He stared at her body, planted a kiss on her breast, and then slowly took off the last piece of clothing she had on. She allowed him to do all that. This felt natural, and it was. They were married. Ipintik niya ang kanyang mga mata nang magsimula maglanda sa kanyang katawan ang mga labi nito. She enjoyed every second of being kissed and licked, and his gently kissing bites. So he held her leg up, placed it over his shoulder, and placed her in a way she never thought she would enjoy this much. She was floating, levitating for sure. There was some unease, but a very pleasurable one. Soon, she was out of breath, and then a powerful, wonderful feeling exploded in her body. She finally understood what ecstasy was. Oh honey, that was, sampit niya. Halos hindi siya makapagsalita. She kept swallowing, licking her lips, as if unable to control herself. Hinaplos nito ang kanyang pisngi.
She wanted to make him feel what she was feeling. She started kissing his neck and her lips eagerly went down his body. Harry placed her knowing she was pleasing him so maya-maya hinawakan nito ang kanyang kamay at hinagkan siya sa mga labi. He gently held her leg up and their bodies joined together. There was a little pain but it ached away. He held her other leg and moved so that her back was against the wall. She wrapped her legs around him for support. His gently thrust soon became fast and eager. Soon she was panting for breath. Every receiving him, her pleasure filling up until once again. It exploded beautifully and it felt as if all her senses were heightened. Her simple movement while they were still connected sent shivers up her spine. When he kissed her neck, it felt as if butterflies kissed her skin from head to toe. Honey, that was wonderful, bulong niya. Nakayakap dito. Habang mga binta ay napaikot pa rin dito. Don't let go. And he didn't. After a while, he kissed her lips. May ngiti sa mga labi nito. Nakakagigil ka. I know. Tumawa ito at hinagkan uli ang mga labi niya. He cursed her back. Ang sarap-sarap ng asawa ko. Sukat malinit ang kanyang mukha. Nakagat niya ang iba pang labi niya. It was nice to know that he felt what she was feeling. She just never expected that it would make her feel tingly and give her goosebumps. Magingit siya nitong ibinaba at binuksan ng shower. Sinama nito ang kanyang katawan. Hindi siya makapaniwalang kinikilabutan na naman siya. He noticed and smiled. It was alright. She could clearly see he was getting hot as well. What now? She asked. Missy ito. Round 2, Mrs. Kanina mo pa ako pinagtatawanan, nakairat na sabi ni Chloe kay Lopi. Nag-cute lang ako sa iyo, sabi nito. Kailangan kong kantahan ng mga alaga ko. Ang bilis na nilang tumubo. The secret is my wonderful voice. Nakangiti lang itong tumango. Alam niyang sintonado siya. Frustration niya ang pagkanta na hindi niya nakutuhan kahit anong gawin niya. Pero yaman din lamang ang kinakantahan niya ay mga halaman. Okay lang. Nasa loob siya ng kanyang greenhouse. Ipinasadya nito yun para sa kanya. Nang nakita nito, interesado talaga siyang palakihin ng organic garden niya at pinalalagyan nito ng screen ang ilang metro kwadradong espasyo sa tabi ng bahay. Ito rin ang nagtuturo sa kanya ng mga teknik para mabilis tumubo ang mga halaman. She wanted an organic vegetable garden. Gusto niya kapag may iluluto siya ay hindi na siya bibili ng herbs. Meron na siyang pananim sa labas na healthy at natural na pataba lamang ang gamit. Sa ngayon ay kumpleto na siya sa herbs at mayroon din siyang dalawang klaseng letsugas at kamatis. Dahil kailangan na pag-iwalayin ang letsugas at kanina pa siya abala sa ginagawa, dinala siya ni Lupe para sa lunch break at ngayon ay katulong niya itong magbukod ng mga lumaki niyang pinhi. I can't believe I have a green thumb. Masarap ng tanim na kangiting sabi nito. Tumango siya. Imagine, noong nakaraan lang, since lang ang mga ito, later on, we can eat them na. It's a miracle. You don't realize that useless you get into gardening. I love this place and I love you. Namura ang ngiting nito. Kinabahan siya. Agad na nag-iwas siya ng tingin. Ngunit inalis
nito ang gloves at itinaas ang kanyang mukha, saka siya inagkan sa mga labi. It was a tender, loving kiss. And told her how much he loved her. Kung bakit parang ibig niyang magpaluha, medyo sensitive siya sa nakalipas na ilang araw. Malalas pagbabago ng kanyang hormones. Minsan, kahit nakatingin lang siya sa mukha nito kapag natutulog na ito ay nagiging sentimental na siya. Kahapon ay galing sila mag-asawa sa ospital sa Tagaytay at nabanggit niyo sa doktor ay hindi ito, natural daw yun dahil sa hormones ng isang buntis. Nung matapos ang kanilang pagtatanim ay nagbalik ito sa opisina. Pagsapit ng alas 12 ay dumating sa bahay ang apo ng mga isko na si Paloma na katulong niya maglinis sa bahay. Pagkatapos nito ng high school sa taong yun, masipag ito magpaggaling sa eskwela, ay agad na bumalik sa form. Ano mo kunin mong kurso sa pasukan? Paloma, tanong niya sa dalagita. Baka puminto muna ako ng isang taon dahil hindi pa kaya magpa-enroll ng college ang tatay. Ganun ba? Hindi ka ba nakakuha ng scholarship? Inisip mo nga rin po tulad ni Ate Claudette. Pero natigil din po si Ate Claudette kahit may scholarship siya kasi marami rin po kailangang bayaran. Kapatid mo si Claudette ay hindi po ate natigilan ito sa katila na ilang. Bakit siya nagtaka sa reaction nito? Sino yung Claudette? Yan po sekretaryo ni Kuya Rupi. O I see. Nakikita nga niya ang babae yun sa farm at familiar na rin sa kanya. Sa mga kitulong buwan niya doon, ay kilala na niya ang lahat ng tauhan. Eh, hindi sinabihin mo kay Kuya Rupi mo, baka pwede kang tulungan. Don't worry, sasabihin ko sa kanya. Salamat po ate. Yun nga rin po ang suggestion ni Ate Claudette. Nagtaka siya sa pagkailan nito tuwing babanggitin nito ang tungkol sa Claudette na yun. Kaya nagpasya siya magtanong, matagal na ba si Claudette dito? Opo. Ay, tinabutan pa niya yung dating business partner ni Lopi. The Japanese guy? Opo ate. Something that didn't smell right. Hindi nakaligtas sa kanya ang pamamawis na kausap at ang pagkuskus nito sa mga palad nito. Oh my God! What is going on? Labis siyang nabigla. Sabihin mo sa akin, maniwala kang hindi ako magagalit sa'yo. Baka po malaman ni Kuya magalit sa akin. Patuloy itong umiyak. Hindi, sige, kwento mo sa akin, walang magagalit sa'yo. Kasi po, di ba, si Ate Claudette, dapat aalis na siya rito sa farm. Sasama na kay Busing Ashimero. Iyon nga po ang alam ng lahat at syempre, nagulat din kami na gano'n ang nangyari dahil ang tagal na nilang mag-boyfriend ni Kuya Lopi. Ang alam nga po namin ay nagpapakasal na sila. Pero isang araw po, nalaman na lang namin na sasama na siya kay Busing Ashimero. Hindi namin alam kung bakit nagkaganon, pero nagalit kami lahat kay Ate Claudette kasi ang bait-bait naman ni Kuya Lopi. Pagkatapos, umalis si Kuya Lopi. Kasabay nun, aalis na rin dapat sina Busing Ashimero at Ate Claudette papuntang Japan. Pero iniwan ni Busing dito si Ate Claudette. Ang sabi lang niya, hindi raw sila nagkasundo. Pagkatapos po, umuwi si Kuya Lopi, nakasama kayo at natuwa kami dahil nakakita agad siya ng ipapalit kay Ate Claudette. Pero yung iba naman sa amin, parang naawa kay Ate Claudette kasi mukha naman siyang kawawa rito. Pero kasalanan niya naman din po yun. Ang sabi nga po ni Lulu Isko, mas swerte pa si Ate Claudette na mabait si Kuya Lopi at pinayagan pa rin siyang magtrabaho rito. Ate, huwag mo sasabihin kay Kuya ha. Tumango lang siya. Hindi malaman kung ano ang sasabihin dito. Pinabayaan niya itong maglinis. Habang siya ay matamang nag-iisip,
Nakadama siya ng galit na hindi nabanggit sa kanya ni Lupi ang lahat ng yun. Kung sinabi nito sa kanya, sana ay noon pa niya sinabi nitong ayaw niyang naroon si Claudette sa farm. Parang gusto umusok ng bumumbunan niya. Ang babae niya na lagi niyang nakikita ay wala siyang idea na ex ng asawa niya at prison secretary. It simply was not right. Oh Lord, please help me control my anger. Hanggang sa matapos na sa paglilinis si Paloma, siya naman ay nahihintay sa pagdating ni Lope. Hindi siya magsalita, sasabog siya, at nang dumating ang kanyang asawa ay nanatili siya nakaupo sa sofa, nakahalukip-kip. Kahit nang hagkan nito ang kanyang pisngi ay tahimik siya. May problema, tanong nito at umupo sa tabi niya, sabay halik uli sa kanyang pisngi. Mukhang wala sa mood ang misis ko. Shut up, pixie niya. Tumikhing ito, anong problema? Anong problema? Anong problema? I hate you. You made me look like a fool. Buong farm, alam ang kwento tungkol sa'yo. Ako ang asawa mo, wala kang malay-malay. I smile at everyone every time I see them, not knowing that they know things I should know about you. Pakipaliwanag, kamaluwi ka nito. Baga man nakakulot ang noo. Ikaw ang dapat magpaliwanag. Paano ako magpapaliwanag kung hindi mo sasabihin sa akin kung ano ang dapat kong ipaliwanag? Claudette, hindi ito nakaimik. Tumayo siya at umalikip-kip ulit. She scoffed. I finally found out today. Kung hindi ko pa nalaman, hindi mo sasabihin. I see that woman every now and then and she greets me and I greet her back and it's sick. It makes me cry every time I remember. Wala na kaming relasyon. That had better be true. Pinandayatan niya ito. Totoo. Then I want her out of the farm. Namamasukan siya rito at maayos naman ang trabaho niya. Somehow that hurt her. Napailing siyang bigla. Damn hair hormones. Ayun na ayaw niyang umiyak sa harap nito pero hayoy siya. Parang batang umiiyak. Agad siya nitong niyakap ngunit itinulak niya ito. Let me go. Please, Chloe. I want her out. I want her out. I want her out. I want her off this land. I don't want to see her again. It would upset me and your baby. I want her off this property. Magulo na siya. Halos hysterical na. Kung yan ang gusto mo, sige. Natigilan siya, saka ito tinignan. May tipid na ngiti sa mga labi nito. Tila pinipigilan ng pagtawa. Bigla niya nasuntok ng dibdib nito. You find me funny. Hindi, natutuwa lang ako sa'yo. Ang cute-cute mo, para kang batang inagawa ng candy. Kahit alam mo ang candy mo ay hindi ng mga agaw ng iba. Nakalabing tanong niya. May iba ka pa ba candy? You should told me, you know. Sorry, dapat nga siguro nabanggit ko sa'yo. Mali ako Juan, pasensya ka na. When you ask her to leave, tumango ito. Iyon ang gusto ng asawa ko, syempre. Umingo siya. Bakit ang balidaling patawarin nito? Okay, you can kiss me now. Agad itong tumalima. Hula ni Chloe ay mayroong nilulutong sorpresa si Lupe para sa nalalapit niyang kaarawan. Napapansin niya nito nakarang ilang araw ay umalis ito ng farm. May kausap daw na kliyente pero hinala niya ay hindi yung totoo dahil pwede naman itong kumausap ng kliyente sa farm. Ang isa pang dahilan kung bakit ganun ang hula niya ay dahil nakatanggap siya ng tawag mula kay Adelina at ang sabi nito, I'm sure you will have a very unforgettable birthday this year. Iba ang himig ng tinig nito. She couldn't wait for her surprise. Dalawang linggo na lamang ay birthday na niya.
Ang sabi ni Lupe ay ayaw niya ng magawang selebrasyon. Ang sabi nito ay kakain lang daw sila sa labas sa Tagaytay. Napag-reserve na raw ito sa isang restaurant doon. Lupe was the perfect husband. Wala na siyang may reklamo rito. Wala na rin si Claudette sa farm. Mula nung hiniling niya kay Lupe, wala na rin siyang balita tungkol sa babae. Minsan ay hindi niya maiwasan mag-guilty dahil sinabi naman ni Lupe sa kanya na wala itong ginagawang masama kasama si Ko.Dhl. Pero parati niya iniisip na magiging masaya ng pagtatalo nila mag-asawa sakaling manatili ito roon. What's the surprise? I wonder. Maybe a special dinner with a precious gift. Hindi pa man ay kinikilig na siya. Nagagas na siya sa bahay. Nang hapon at wala pa ang asawa niya, ay nag-text siya rito. Ritabihin daw ito. Mukhang nasikaso na naman ito ang malaking sorpresa para sa kanya. Alas 10 na dumating ito sa bahay. Galing daw ito ng Maynila dahil may client ito na kinausap doon. Hindi na siya nagreklamo. Batid niya nga siya naman ang matutuwa dahil linggo mula sa gabing yun. Kumain ka na ba? Umiling ito. Naghain siya at sinabayan nitong kumain. Medyo malaki na ang umbok ng tiyan niya. Maging katawan niya ay bilog na. Hindi na siya may kukonsiderang slender. Chubby na siya. Pangako niya sa sarili na mag-dieta oras na pwede na siyang mag-ehersisyo pagkatapos niya. Mukhang pagod si Lupe, kaya nilasahin niya ang katawan nito at nakatulog agad ito. Nakangiti siya habang nakatingin dito. Ganun marahil ang fulfillment na nadarama ng isang asawang tulad niya kapag nakikitang masaya ang kabiyak. Dinumpot niya ang mga damit nito at saka bumaba. Hindi pa siya inaantok, tatapusin na lamang niya ang art project na plano niyang ibigay kay Lupe sa birthday niya. Kung nakakaya nitong ito lang ang may sorpresa ay nagkakamali ito. Simple card lang ang ginagawa niya, pero iniisip niya mag-appreciate ito, yun dahil nag-i-effort siya gawin yun. Naisip niya i-quote ang sinabi ng paring nagkasal sa kanila. Naalala niya mula yun sa aklat ng Genesis. She would just have to scan the book. Hinanap niya ang Bible pero hindi niya yun makita kaya nagpasya siyang kunin ang Bible na laging nasa globe, compartment ng sasakyan ni Lupe. She headed for his car. Pagbukas niya ng globe, compartment ng sasakyan ay naagaw ang atensyon niya ng isang card. Binuklat niya yun. It was a card from Claudette writing that same day. Dear Lupe, maraming salamat na hindi mo ko iniwan. Sa kabila ng lahat ng nangyayari sa atin, nandiyan ka pa rin. Huwag ka mag-aalala. Wala kong tampo sa iyo na umalis ako sa farm. Yun ang gusto niya, kaya yun ang ginawa mo. Sa kabila yun, nandiyan ka pa rin at nakasuporta. You'll always be part of me. Especially now with baby Lupe in my womb. Thank you and God bless. Yours, Claudette. She was aghast, not only with Claudette's dramatical error and kabaduyan, but also her dark daring. Most of all, she was shocked to find out that the woman was pregnant with Lupe's son. Ibinalik niya ang card sa kinalalagyan niyon. Saka bumalik sa bahay. Wala na siyang gawing tapusin ang art project niya. To hell with it. Bakit niya nabigyan ng ganoon si Lupe gawing isa itong sinungaling? Pinaalis nga nito ang babae sa farm, pero nagkipagkita pa rin ito ron. Higit sa lahat, dalawa na magiging anak nito sa dalawang magkaibang babae. Ang masama ay isa siya sa mga babaeng yun. She was so mad, she couldn't breathe. It took superhuman effort not to cry there, where there was a possibility that Lupe would hear it here.
Lumabas siya sa kusina at doon napagulhol. She suddenly wanted someone to hold her. She felt so alone, so miserable. Lord, please help me. Iyak lang siya ng iyak hanggang sa dumating na ang mga iisipin. Ang mga bagay na kailangan niyang ikonsidera bago gumawa ng anumang hakbang. Nasa Amerika ang kanyang mga magulang. Saan siya tatakbo? May problema mga ito at hindi siya maaaring dumagdag pa. Ang mga lolo't lola niya ay hindi niya kailanman nakasundo. Nang ikasal siya ay halatang hindi natuwa ang mga ito sa katotohanan may laman na ang kanyang tiyan. Sigurado siyang tatanggapin siya ng mga ito, ngunit sigurado rin siyang hindi makatulong ang mga ito sa pagsisentimental niya. Baka puro sermon ang abutin niya sa mga ito. She could go back to Manila, but where would she stay? Nailit na ang mga bahay nila. She could rent, but she didn't have any money. Inasikaso pa ang pag-liquidate ng mga nalalabi sa kanila. It may take some time, especially the country's poor economy. Ang bank account niya ay nare-replenish noon kada 3 araw, ngunit noon yun, the last she checked, she only had 100 grand there. Gagamitin niya yon sa panganak niya sa Kaliman dahil ng mga sandaling yun ay galit na galit siya at ayaw niyang humingi ng kahit na anong tulong kay Lobe. Gusto niya itong sugurin, pisikal na saktan upang kahit paano ay madama nito ang sakit na idinulot nito sa kanya. Ngunit kahit anong pisikal na pananakit ang gawin niya rito ay hindi yung papantay sa ginawa nitong sakit ng kalooban niya. Bastard, sambit niya. She was slowly realizing that she was ended alone in her journey. At the end of the day, she couldn't count on anyone but herself. But all was not lost. She had a degree. Ang kailangan niya para magsimula at maitaguyod ang kanyang anak ay isang matinong trabaho. May natapos na siya kaya kailangan lamang niya mag-board exam. She needed to get away from that place, but she had nowhere to go. Ay kung kukumprontahin niya ang magaling niyang asawa, anong sasabihin nito? Dalawa lang ang posibleng itugon nito. Una ay kasinungalingan. Kung sakaling ayaw nitong umamin, at pangalawa ang totoo na tiyak na hindi niya maaaring tanggapin sa ngayon. Should she confront him? How she wanted to. Gusto niyang sigawan ito. She would know when she saw him again. Sa ngayon ay hindi siya maaaring masyado ma-stress alang-alang sa kanyang anak. Ayaw niyang tabihan si Lupe kaya doon siya humiga sa sofa. She prayed. Nalipangatan si Chloe nang maramdaman niyang may humahalik sa kanyang mukha kaya agad siyang bumangon. Ang salarin ay walang iba kundi ang magaling niyang asawa. Maganda pa itong umiti sa kanya. Nakatulog si Mrs. sa sofa. She used to find that anger meant wonderful. No, she couldn't help but think that he was using it to distinguish her. The woman he married from Ko.Dhl, the skunk. Di siya mimik. Sa kung anong dahilan ay hindi siya makasigaw. Katulad ng gusto niyong gawin ng nagdaang gabi. Hindi yata maganda ang gising ng asawa ko. Walang maganda sa gising ko. Lalo na kung ikaw ang makikita ko, buwisit ka. Gusto na naman niyang umiyak, buwisit na hormones. Nanginikip ang dibdib niya sa happy pigil sa kanyang mga mata. Tumuloy siya sa kusina, kumuha ng maiinom, sumunod ito sa kanya. Ano problema natin, Mrs.? Matagal niya itong pinagmasdan bago nagsalita. Are you having an affair? Tumawa ito. Ano ka ba? Ano yan? Panaginip mo at ngayon nangihinala ka sa akin. Answer the damn question, Lupe. I'm not kidding around. Of course, I'm not. Walang iba, ikaw lang. Ano bang sinasabi mo? Liar! Liar! I just think you're having an affair.
Binuksan niya ang refrigerator, naglabas ng chocolate at nilalantakan yun. Nakamasid lang ito sa kanya. May nababaghang ngiti sa mga labi. Gusto niyang pitikin ang mga mata nito. He had no right to look at her fondly. Especially since he had just told her a lie. Siguro ganyan talaga ang mga buntis. Parang bagyo ang mood. Hindi siya umimik. Kung pinili nitong magsisinungaling, ay bahala ito sa buhay nito. Alam niya ang totoo, imposibleng naglakad ang card ngayon mula sa bahay ni Claudette patungo sa glove compartment ng kotse na si Lupi lang ang gumagamit. Fine. If he wanted to lie, fine. I will take the board exams. Teka, inakusahan mo pa ba ako o napaplano ka na ng ibang gusto mong gawin? Nanonood yung tanong nito. How sure is he wouldn't joke about this? I said I will take the board exams. Kung mayroon siyang lisensya, ano't anuman ay mapapanatag siya. She just needed something to do, something to look forward to in the future. She needed to do something for herself while she was still there, planning her next move. Ang totoo ay napakagulo ng isip niya. Hindi niya alam kung ano ang una niyang iisipin. Sige, nakasuporta ako sa iyo kahit anong gusto mong gawin. Ang kaso, kailangan mong mag-review para doon. Mahirap kung buntis ka at mag-review ka. Do you think I'm stupid? Of course I know that. Pixie niya. I will take it next year after I give birth. For now, I need to do some studying here. I'm going to need books, journals, and calculators. Sige, sasamahan kitang mamili. No need, I'm going shopping myself. Ang init mo ng ulo mo, wala ba akong morning kiss mo lang? Shut up, tuloy niya. Saka siya pumasok sa banyo at doon ay napaiyak siya at napaluwa na rin. Lalo siyang naiyak sa lagay niya. Paminsan-minsan na lamang ang morning sickness niya. Malapit na marahil yung mawala. How she hated feeling physically and emotionally miserable. Pumasok ito sa banyo, itinaas ang kanyang buhok habang panay siya sa pagduduwa. Nung matapos ay hinagod nito ang likod niya. Itinaas ang kanyang mukha. Mahirap siguro talagang sitwasyon mo at nakikita ko rin naman hindi madali ang pagbubuntis. Nahihirapan ka at maraming pagbabago sa pisikal. Kung gusto mo pa akong sigawan, okay lang. Ngumita ito ng bahagya, hinapos ang pisngi niya sa kakumuhan ng tempo. Tagunahan sa pagpatak ang mga luha niya. How could the jerk still be so adorable? Parang gusto na naman niya mag-hysteria. Look me in the eye and tell me you're not having an affair. Anya nito. Tinitigan nga siya nito sa mga mata. Ikaw lang ang asawa ko, of course. Everyone was a concubine. Pero bayaan niya itong punasan ng kanyang mukha. Wala siyang enerhiyang makipagtalog pa rito. Ang sabi nito ay maligo siya. At maghahanda ito ng almusal. Saka sila mamimili ng mga libro sa SM Dasmariñas. Nang mapag-ayos siya, ay sinabi niya rito gusto niya siya na lamang ang bumili ng mga kailangan niya. Pinabigyan naman siya nito. Pinasamahan siya nito sa driver. She went to the mall alone and started to believe that that was how her life was going to be like soon. Well, something like that, only she would have a child which she vowed to love and protect as long as she lived. Where the hell is it? Buwisit na sabi ni Chloe. Ate, ano po hinahanap ninyo? Tanong ni Paloma. Nothing, napubuntong hininga siya. Huwag mo na lang akong pansinin, Paloma. Muli niyang itinutok ang atensyon sa ginagawa, ngunit sadyang nawala ang 5 piso sa balance sheet. Pakiramdam niya ay bumalik siya sa first year. Halos limot na niya ang mga pinag-aaralan niya. Naunawaan niyang matatagalan ang pag-aaral ninyo. Magluluto na po ba ako, ate? Sige.
anya sa dalagita. Mulang nang matuklasan niya ang sulat ni Claudette, may 5 araw na ang nakakaraan, ay hindi na siya nagabalang magluto sa bahay na yon. Ang pinagkakaabalahan na lamang niya ay ang kanyang mga pananim. Tanging tanong sa kanya ni Lupe kung may nagawa raw ba ito masama, at tuwi na ay tumatahimik lamang siya. Natanungan niya ito at sinagot na nito ang tanong niya ng kasinungalingan. Ito ang may dala-dala niyon, hindi siya. Patuloy siya sa pagbabalansi ng balance sheet niya hanggang sa hindi niya maiwasang maalala ang nangyayari sa buhay niya. Dahil pa niyang batang pinutukan ng bubble gum. Gustong-gusto na niyang mali sa lugar na yun. Gustong-gusto na niyang tawagan ng kanyang mga magulang. Ngunit parating mayroong pumipigil sa kanya. Si Lupe pa rin. Sa kabila ng lahat ay mahal niya ito at madarama niyang may halaga siya rito. May anak sila. Hindi madali para sa kanyang ibasura ang lahat ng yon. Kasabay niyon ay nahihirapan siyang isipin dalawa silang babae sa buhay nito. Ang ginagawa nitong pag-alis noon na sinasabi nitong may kliyente ito, malamang na hindi totoo. Kasama lang nito si Claudette, at hindi na katulad noon na palaging magkasama ang dalawa. Mas nakasama pa pala ang hiling niya rito, paalisin ang babae niyo sa farm. Mas nagkaroon ng laya ang mga ito at nagawa pang maitago sa kanya ang dinadala ng babae. Marahil ay kailan lamang nabuntis si Claudette. Kung naroon ito sa farm, makikita niya agad yun. Ano ba ang plano ni Lupe? Maraming pagkakataon na gusto niya itong tanungin, ngunit sa huling sandali, nangangamba siyang baka hindi niya magugustuhan ng isasagot nito. Binalikan niya ang balance sheet. Talagang hindi niya mabalansi ang lahat at napaiyak siya sa lahat ng frustration na nadarama niya. Eksaktong tumating si Lupe at agad siyang nilapitan. Anong problema? I can't balance the damn balance sheet. Niyakap siya nito. Hinayaan niya ito. She cried on his shoulder. Maisip pa lang niyang magkakalayo sila ay nahihirapan na siya. Nang tumahan siya ay hinagkan siya nito sa pisngi. Okay na? Tahimik siyang umupo. Tahimik siyang tumango. Magkatulong ito at si Paloma na naghain. Kapag kuwan ay nagpaalam na rin ng dalagita. Kumain na sila mag-asawa. Parang tingin ito sa kanya. How she wish he would stop doing that. Well, I'm so confused. May lakad ka ba bukas? Yep, I have a client I need to talk to. I see. Nagtatampo ka ba sa akin na hindi kita naisasama? No, not really. Nagtatampo ako dahil nagsisinungaling ka sa akin. What time will you leave? Around lunchtime. When will you be back? Maybe 7 in the evening. I see. Okay ka lang ba? Tumango siya. Pagod lang siguro ako. Pagod na pagod. Tuwing nakakaharap kita ng ganito, napapagod ako. I can't live like this anymore. Gamit ni Chloe ang kanyang sasakyan sa pagsunod kay Lupe. Pinadala ng kanyang ama sa farm ang sasakyan ninyon. Isa yun sa mga hindi may isangla ng mga ito at siya ang pinagdesisyon nito kung ano ang gagawin doon. She decided to keep it. Mabuti na lang at gano'n ang desisyon niya. Kaya ngayon ay nagagawa niyang sundan ng kanyang asawa. Mukhang wala itong kliyenteng kakatagpuin dahil sa isang bayo ito nagtungo. Humimpil ang sasakyan nito sa tapat ng isang bahay at mula roon ay lumabas si Claudette. Nabigla siya dahil malaki na rin pala ang tiyan ng babae. Nung huli niya itong nakita ay hindi pa halata ang ipinagbubultes nito. Well, mapait na sambit niya. Saka pinaandar na paalis ang sasakyan. Umuwi siya sa farm, nag-impake at saka gumawa ng sulat para kay Lupe. Lupe, I know you're having an affair. Look at your glove compartment. The evidence is still there, albeit
I also follow you today. I don't know why. Maybe I just wanted to confirm what I already knew. You're a liar. I don't want my child to be raised in lies city, so I'm leaving. You may see the baby once it's born. If you still want to, also if you want to give child support, that's okay too. Just don't expect us to live with you. Especially now that you're having a child with that Claudette. Gusto sana niyang sabihin kung Akin.Alam nito ang mga abogado niya, ngunit wala siya na yun. Kaya nag-iwan na lamang siya ng email address. Wala siyang balak sagutin ang tawag nito, sakali magtangkain nito tawagan siya. Let him send her an email instead to hear with him. Nag-iinit na naman ang ulo niya, kaya padaskol na pinirmahan niya ang sulat at umalis na. Wala siyang ibang choice, kundi ang pumirmi panadalian sa poder ng lulo at lula niya sa Palawan. Kaya yung tiisin ng sermon ng mga ito, ngunit hindi harap-harap ang panuloko ni Lupe. Pagdating sa airport, sunerting nakakuha siya ng plane ticket para sa last flight ng araw na yon. Makalipas ang kulang isang oras ay nasa Busungan na siya. She cried from Busunga to the boat that took her to her grandparents. Ang higpit ng yakap niya sa dalawa nang salubungin siya ng mga ito sa daungan. I've left my husband, Lolo Lola. Natutok ni Lupe ang kanyang ulo pagkatapos basahin uli ang sulat ni Chloe. Sinasabi na nga ba niyang merong itong problema sa kanya. Lamang ay hindi niya nahulaan kung ano yun. Inisip niyang baka dahil yun sa pagbubuntis nito at pagbabago ang mood, kaya nagkakagalan ito. Ngayon ay alam na niya kung bakit ito nagalit sa kanya at naiirita siya rito. Ayaw niya bakit hindi nito sinabi. Well, she asked you, didn't she? Napabuntong hininga siya. Oo nga naman, tinanong siya nito at sumagot siya ng makatotohanan. Dahil totoong wala siyang ginagawang masama. Sa totoo lang, nalimutan na niya ang card na ibinigay sa kanya ni Claudette na hindi nga niya nahalatang naalalang nailagay pala niya sa glove compartment. Nang sabihin niya sa babae na gusto ni Chloe na huwag na itong mamasukan sa farm, ay nakiusap ito sa kanya. Lalo't alam naman daw niya ang sitwasyon nito. Ngunit hindi maaaring hindi niya susundin si Chloe. May karapatan itong sabihin sa kanya kung sino ang gusto nito makita at sino ang ayaw nito. Kung siya man ang malagay sa posisyon nito, ay marahil ganoon din ang ihilingin niya. Dahil naawa siya sa kalagayan ni Claudette na nagtatag pangbuntis ito kay Asimero, ay nagpasya siyang bigyan ito ng pinansyal na tulong. Sinabi na magtayo ito ng negosyo at nangako itong babayaran ng pera kapag lumakas na ang negosyo nito. Ang sabi nito ay ipapangalan daw nito sa kanyang anak nito. Isang bagay na hindi siya sang-ayon, pero sino siya para tutulan ng kagustuhan nito para sa anak nito. Wala na siyang pakialam sa bagay na yun. Kalakip na regalo nitong kakanin ang card na yun na nailagay nga niya sa glove compartment ng kanyang sasakyan. Kung malaman lang yung ganun kalaking gulo ang dadalhin ng isang perasong papel ay itinapon na sana niya yun. Nanggaling siya kanina sa bahay ni Claudette dahil may sasabihin daw itong mahalaga sa kanya. Nung nakapili siya roon ay nabigla siya dahil naroon sa Asimero. Nakala niya kapag nakita uli niya ang lalaki ay makakadawa siya ng galit, ngunit kagalitan ang nararamdaman niya. Natuwa siyang makita itong binalikan si Claudette. Humingi ito ng tawad sa kanya at ibinalik si Claudette sa kanya. Ang perang ay pinahiram niya rito. Sa pagkakataong yun daw ay matutuloy na ang dalawa sa pagpunta sa Japan. Kung ano man ang namamagitan sa mga ito, ay tanging ang mga ito na lamang nakakalam. He had his own life and had a few things to do himself. Kabilang daw ang paglarash na maitayo
ang greenhouse na yari sa fiber nila sa isang lupaing pinili niya para kay Chloe. Ayun ang birthday gift niya rito. May organic farm sa Tagaytay na magsasara at binili niya yon. He had money now. Hindi na niya magiging problema yon mula nang tanggapin siya ni Mamang bilang apo. Ibinigay niya ng matanda ang karapatan niya sa pag-aari ng mga ito. Alam niya, gustong-gusto ni Chloe ang magtanim ng gulay. Sinabi nito na susunod daw ay bulaklak naman ang itatanim nito. Ngayon magkakaroon na ito ng flower farm. And he wanted it to have a beautiful greenhouse, a lovely one, because she deserved it. Hindi kasi bagay dito ang ordinary greenhouse na ipinatayo niya para dito na green, na chicken net ang bubong. The greenhouse he asked a constructor to build looked more like a glass house, rustic, lovely, wonderful, just like his wife. Ngunit ngayon ay hindi niya alam kung nasaan ito. Mag-email na lang daw siya rito. Hindi nito sinasagot ang tawag niya. Lagi siya nag-alala rito. Hanggang maaari sana ay ayaw niyang kontakin ang mga magulang nito, ngunit wala siyang pagpipili ang gawin. Tinawagan niya ang mami nito. I heard call, agad sagot nito sa kanya. Tila hindi namin ito galit. My mother looked cold and told us our unika iha is with them in Palawan. Salamat po, but let me ask you, and you had better tell me the truth. Did you really have an affair and get another woman pregnant, iho? No, sinusumpa ko po, mami. Wala pong nangyaring ganon. A few days ago, she asked me if I was having an affair, and I told her I wasn't. And it was the truth. At hindi naman siya nagsabi sa akin kung bakit gano'n ang itinatakbo ng isip niya. Akala ko po dahil lang buntis siya. Paiba-iba po kasi talaga ang mood niya at hirap sa morning sickness. Ngayon pala ay may dahilan na. Dahilan? Daman hindi sasabihin ng matanda sa kanyang eksaktong advice ng biyanan nito sa Palawan kung hindi siya makakwento rito, kaya napilitan siya. Nagpaliwanag siya ng maigi rito. At ngayon nga pong pag-uwi ko, sulat na lang ang nadatnan ko. Hindi mo sinasagot ang tawag ko. Mag-email na lang daw po ko sa kanya. Tumawa ito. May Chloe, bumuntong hininga ito. Alagaan mong maigi ang anak ko, Ruby. Mahal na mahal ko siya. Pangako po. Did you really buy her a flower farm? Opo, napangiti siya. With a greenhouse? Oh, she would love that. Now, get the pen and list down this address. Nakahinga siya ng maluwag. Natatanawan ni Chloe ang papalapit na bangka at naisip niyang marahil ay dumating ng supplies ng isla. Okay naman doon, komportable, bagaman hindi marangya. Her grandparents preferred island life. Miss na miss niya ang kanyang mga alagang mukhang nasanay ng hindi naka-aircon. Kasama niya mga ito sa ang playa. They seemed so happy there. Nalo siya sa mga alaga niya, kahit paano ay nalimutan niya ang mga suliranin niya dahil sa mga ito. Hindi rin niya alam kung hanggang kailan siya makakatagal sa isla dahil ang almusal niya kanina ay mayroong kasamang sermon. Ang sabi ng lola niya, you don't just leave your husband like that. Paulit-ulit yun sa magkakaibang pangungusap. Pero yung isang sinasabi nito ay kwento niya rito ang pangyayari at sinabi nitong dapat na kinausap niya ng maayos ang kanyang asawa. Nagkamali nga ba siya? It was her first step to get married and have a husband. There was no handbook that came with Lopi. Napaguntong hininga siya. Parang gusto na tuloy niyang tanggapin ang tawag ng kanyang asawa. Alam mo nga isang bahagi ng puso niya ang hindi pa handa. Alam niya, napakabilis niyang mapapatawid ito. Ngunit bakit pa nga ba ito mag-e-effort sa kanya? Hindi niya maiwasang isipin na siyang out of place sa buhay nito.
Dumating siya sa buhay nito kung kailan ibang gusto nito. Ngunit dahil wala na rin ang ibang yon, at siya nabuntis naman siya nito, ay napilitan itong pakasalan siya. But Claudette became available again. Pero nandoon na siya. So sino ang out of place? Ang pag-aasawa ay hindi ganyan. Wala ka pang kalahating taong na ikakasal, sumuko ka na agad. Lahat ay dapat pag-usapan. Hindi ang laro na kapag ayaw mo na ay hihinto ka na. Hindi tamang umalis ka na lang basta at hindi alam ng asawa mo kung nasaan ka. Yan ang mga pangaral ng kanyang lolo na numero 1 ng konserbatibo. Leaders, I'm so confused. Ayon sa mga alaga. Was it wrong? Dapat bang sinabi ko sa kanya na nakita ko ang sulat? Pero sinabi ko rin naman bago ako umalis. Sure, it wasn't right in form. But still, napabuga siya ng hangin. You would below him. Tumawag si Samantha at saka biglang tumakbo. Hey, hahabulin sana niya ito na matigilan siya dahil huminto sa buhanginan ng aso. Tawa ng tahol habang panay ang kawang ng buntot kay Lupi na pagbaba ng bangka. Lupi, sambit niya. Tumingin ito sa kanya. Tinulo siya sa kanyang kinatatayuan. Tuloy ang tumakbo si Samantha kay Lupi at binuhat naman itong aso. Ganun na lang ang bilis ng tibok ng puso niya habang papalapit ito sa kanya. Wala itong dalang gamit maliban sa backpack. Ninakasukbit sa mga balikat nito. Anong ginagawa mo rito? Tanong niya. Halos hindi makatingin dito. Sinusundo ang misis kong naglayas at parang gayet sa akin. Sagot nito. Alam mo kung bakit? Sinulatan mo ako. Mas pinili mong sulatan ako kaysa kausapin ako. Alam mo, may sama rin ako ng loob dahil doon. I asked you if you were having an affair and I gave you 4 days to admit it, but you didn't. Nagsinungaling ka pa. Hindi ako nagsinungaling sa'yo. Mali ang iniisip mo. Mas maganda siguro sabihin mo sa akin lahat ng nasa loob mo para makapagpaliwanag ako. Fine. You want to hear it? Okay. Pinakasalan mo ako kasi buntis ako. Hindi mo ko gusto. You didn't call after that drinking mistake. And then they asked to marry each other. You wanted another woman at the time. But she fell around with your business partner. She was supposed to go with but stayed. And of course, when you came back to the farm, I was already with you and it was probably a bummer since she was already free. You had an affair with her, got her pregnant and cheated on me. Ayan, nasabi ko na masaya ka na. Una, kaya hindi kita natawagan pagkatapos na nangyari sa atin sa Shinda ay dahil naging abala ko sa farm. Ang totoo, hindi ko alam kung tatawagan kita o hindi at walang paraan para malaman natin dahil hindi na natin may babalik. Yun. Oo, hindi ko inaasahan at oo, obligasyon ang pinakamalaking dahilan kaya kita pinakasalan. Pero hindi totoong nagkarelasyon pa kami uli ni Claudette. Tinulungan ko siya nung umalis siya ng farm dahil buntis siya at wala siyang malalapitan iba. Huwag kang mag-alala, hindi ako ang ama na yung pinabubuntis niya. At noong araw na sumunod ka sa akin, nagpunta ko sa bahay niya dahil pinapunta niya ko roon. Nandun sa Shemero, isinauli niya sa akin ang tulong na ibinigay ko. They meet up and they're flying to Japan as we speak. Higit sa lahat, hindi ko tinutuloy na pagkakamali ang anak natin dahil sa ngayon. Hindi ko na alam kung paano tatakbong buhay ko kung mawawala kayong dalawa sa akin. Natigilan siya. Totoo mo ito sa plano ko, pero dumating. Ikaw ang ibinigay sa akin at wala akong ibang nararamdaman ngayon, kundi pasasalamat dahil nandito ka na. Nandito ko rin ang anak natin sa buhay ko. Mahal kita. You love me?
Hindi mo ba nararamdaman? Parang gusto ko na naman magtampo. Well, lumapit ito sa kanya pagkatapos nitong ibaba ang aso. Kinabig siya nito. Dapat siguro araw-araw kong sinasabi sa'yo na mahal kita, pero pasensya ka na sa asawa mo. Hindi ako masalita pagdating sa ganung bagay. Mas gusto kong ipinapakita ikaw. Kahit hindi mo sabihin sa akin, alam ko, dahil nararamdaman ko na mahal mo ko. Tama ako, hindi ba? Of course, napaluhan siya. I love you so much, honey. And I'm sorry I left you. I'm sorry I let you down. But you were my first serious relationship, truthfully. And I'm still learning. Day by day, I'm learning. And I promise not to do this again. Oh, Lupe, I'm so sorry. Shh! Hinagot nito ang kanyang likod. Walang may kasalanan, hindi lang tayo magkakaunawaan. Patawarin mo ko. Alam ko marami pa rin akong dapat matutuhan. Well, learn as time goes on. Meanwhile, let's make a promise not to leave each other. I swear. Good, ngayon pwede mo na akong halikan. Napangiti siya at agad na tumalima. With pleasure, honey. Hindi sana sila maghihiwalay kung hindi biglang napapansin ni Samantha at gumawa ng mapanghing milagro sa sapatos ni Lupe. Paborito niyang gawin yun ang kanyang asawa. Natuwa siya. Magkahawak kamay na naglakad sila patungo sa bahay ng lolo at lola niya. Naghihintay na ang mga ituron. Sabay-sabay silang nanghalian. Habang kumakain ay sermon ang inabot nila ni Lupe sa dalawang matanda. Parang pisil ni Lupe sa kanyang kamay, tanda na naunawaan nito ang sinasabi ng lolo at lola niya. Doon sila natulog ng gabing yun at kinabukasan ay bumiyahe na pabalik sa farm. Parang ayaw na niyang umalis sa tabi ng kanyang asawa. She felt at home being in his arms, and she knew this time she would always be there. Pagsapit ng karawan ni Chloe ay dinala siya ni Lupe sa isang flower farm sa Tagaytay. Hindi niya makita ang karatula ng farm dahil mayroong takip yun. Sa isang glass garden sila tumuloy. Isang misa ang nakasitap doon. It was a table for two, with simple dishes they both loved to eat. You're so sweet, naluluhang wika niya. Maganda pa rito. Are you kidding? It's lovely, and it's yours. Excuse me? Happy birthday, Mrs. Ito ang regalo ko sa'yo. Napanganga siya, inabot nito ang kanyang kamay at naglakad sila patungo sa gate ng flower farm. Hinigit ng gwardiya ang takip ng karatula. Bunakala niya, kanya ay proteksyon yun sa ulan at baka under repair. Yung pala yung pang maitago. Ang sorpresa nito sa kanya. Naka-engrave sa kahoy ang sign na Chloe's Garden. Bigla siyang napaiyak. So, this is what you have been busy with? You really like it? I love it. Niyakap niya ito, umiyak pa rin. Wala pang nagre-regalo ng ganun sa kanya. A garden just for her. How long have you been planning to give me this? Ever since I realized that the greenhouse I built for you didn't fit you. Dito bagay ang asawa ko. Pinakatitigan niya ito, nakangiti habang nakapatong ang mga braso sa balikat nito. Pinisil nito ang tungki ng kanyang ilong. Maya, kanina ka pa nakatingin sa akin, baka matunaw ako. Napairap siya. You always stares at me. Lupe, I want to tell you that I'm sorry again. Okay. How could I have missed the love you gave me? How could I have been so blind? I love you. From now on, I will tell you every day. Hinagkan nito ang mga labi niya. Later that night, as they lay on the blanket that Lupe prepared, the greenhouse witnessed
how much they had missed each other. She woke up the next day covered with a thick blanket, wrapped in Lopi's masculine arms with a glass above, hair thick with fog from the cold Tagaytay night. There were red roses everywhere she looked. It was just beautiful. Nagpabantang nga siya at umusal ng dalangin ng pasasalamat. She was very blessed and dead. The end.